Ano, kung na kaya nga yung iwan niya. So, iwan ang bumbaga, mga no, tao. Ano na? Ano ba nila yan? Ano ba nila ito? Ay, kaya ba dinong kayo nga ito? Naman lang ang nabubo. Ako ang nga ito. Ba doon? Kapag tayo ba sa... Okay, ito kung may ka na ako doon, balik ito kayo pangayo. Ano ba, kasi pa tayo mag-airport for car. Ay, ito lang mga nagbukalungan ko lang. Walang kapro mo sa tagisip ko lang. Right? Wow, parang smart. Parang ito pa yung matito ko sa nini. Kaya mo parang yan. Bang! Ano ba kung ano? Kasi, ay bububong. Ay, hindi ko ba ang bigay kasi. Ano mga nakabubog ka na? Doon, sa kalaban, hindi ka na gano'n. Go! Hello, go! Hello, go! Parang nakasurpado mo, 24 mo. Maganda pa ka mukha. Unite mo yung nakawag. Matapipol! Nakatawag dyan. Di nailing ako. Tapos magatod. Pero magatod. Gold na ako, maringay. Maringay, tanggol na ako. Ito, sa tilinggi. Kamahagi niya, pero kung malaki ka nakakaano. Hindi nga ito subang sabi ko ay para sa lubin. Sige ba nga, tigala ka, hindi mo lang fail. Walang sabi ko nga, klaro lang kitang bill, imbis lang para kitang imbis lang ang ngayon. Sa dili ko gusto na nakalam sa kuya. Hindi man ito. Wala nila, madali. Para, madali. Ay, pagsabay, natapos ko sa... Anong hero? Sabi ko sa sabi ko pala sa Luigi. Okay na naman, boy. Demon, may pa ako. May kasi tumitaw ko. Different ulit na kayo. Pati kayo, taka. Private anak. Ay, gawin mo lang. Yung mga ginawa ko, Jay. Dinilitski. Ano ginawa mo na yun? Dumat, report. Di pa man ako nag-ano nga, di ba? Ano, nakari, dito ta, nakari. Tapos ano, wala. Di ba kaya ako nagkawang ayos ba? O, anong ginawa? Nagang mo. Di ba kaya ako nagkawang? Di ba kaya tigano ako sa asong iyo? Pasok yan. Ako mo. Yo, mo. Tulong sa naman nga yun. Hindi pa na, matakot na natin sa bukaw na ito. Ito kayo, emergency pa mo dito. Ito pa na, hindi na kayo. Ito pa na, ito. Hanggang? Hindi na kayo. Ito na, ito.
Kaya tanaw ka nga. Totoo. Kasi ilay ko nga, bigyan mo na rabang pangalan na. Kasi wala ka dyan ng lasod mo. Diyang pogi ah, napakarang ka. Oh, kala mo ah. Hindi tanaw ka nga. Ikaw. Kaya sa ano, kupati ka na ko takasin mong gabi nga yun. So, kinukta ko eh. So, ito ito sa PJ. Hindi na. Mutan siya, ay king na yung check pala. Ano ba ba? Wala na, mula ka. Ito! Oo! Madali na. Ano naman sana? Pati na naman. Nag-iba ang ano, nag-fail na nga. Ngayon na lang natin siya. Kung sa'yo gagawin ka naman, kada din sa ano, para, Tigitagit, sorry sila bakit ako di? Ang nagkikam. Kaya kaya pamitin ng pinya. Siya ako balik sa di ko balik sa tayo kasi gusto mo kada pinay. Pero kuha ay agad ng ayun kapag dahil na ako natawag ang karambit na torpong ka mo ay kang janglinit na Kami po mo kami. sa isang tubig para arko ka na kayo. Ano mga torpo? Kaya mo natin ang sindot na. Ano yung kutudumus na? Nag-sindot na ito lang yung kinakalit na namin doon ka. Ayaw ka sito? Buwa kaya ako. Diyan po nito ay sikara. Kapag kita nakita ikaw. Ano naman na nakita kahit ka? May tinutako-tako nga kita kahit ikaw. Isasya nga ng tigano ako. Isasya tapos sa ano? Yun, dito. Baka suga mo kayo, balik. Sabi ko din, tapos yung picture ng akot kamu. Nakachat ko siya, ay, mora ko ito ka siya. Hindi ko malakalit itong gawa. Ang nakachat ko kahit talaga. Sorry. Lord. Uyo na naman ito kami kung mamatibayo mo. Ako niya, nagsusundo. Ako sa kusundo. Ako itong kayo na. Hindi na ako katakon yan. Para, pero kami pa yung mga ano ko ay so tapos so kaya mga nga pero may five manahit ka ano sila at pati mga lipusin kasi dito mo na lipusin na ako nga hindi tayo masabay na ayos ano kaya manahit ka ay hinahit ka din sa quiet ako mo kaya ka makikipig na sa lipusin ayun ka apat laban sa ako sa ibig ko sa mga ayun ang mga ano mga ano na mga ang iba ka na ikabay mo kamusta ang pagkajit ko iya yan sabi ko nga pero pamitin mo wala ka tubod kila ko pagsulong mga correct iya naman ganun ba kaso mong iba pala dami dyan nga ako niya no ni pasaw kasi yan! Medyo magagataw. Pero ano mo ka ka magpuro ka? Ay, gamit siya yun. Kali safety. Kapag na public. Ano nga na, ang white food ko sa kanan. Wala mo sa ano sa hindi ka sa namin. Ano kami. Ako yung kayo dito na. Lord, ayun na, papinagawa ko na ito. Ginawa ko mo din ako. Hindi na niya si Ope. Pero kung mala pa, anong malong mo ako ah. Ayun na sa lapan ano. Diyan ako nakakawat to. Parot. Diyan ako nakakawat. Ay, hindi ko tawag, pipili ko tawag ang live na i-declare sa aso. Ay, sa tanga. Kaysa Brady. Ito ka na to, girlfriend ko manan. Tao. Ano ini? Ano yun? Ay, kaya mga kulitin. Kaya nagsagal. Ganyan daw, ganyan daw sumuli. Wala. Matang kami.
Nakulong ko siya. Kapag kaya ako gusto ng emergency pangayip. Ano kita siya kumain siya. Binta. Kasi natin sinta. Wala ka, di. Tama na po, ang emergency na ako. Ginapos na. Yan na. Di naman nag-ganda na kayo. Mapagdating na lang ito. Mapagdating na lang. Mapagdating na lang ito. Yan, mga tingong. Kasi wag yung ano na mga ilag ako yung sa ano, Togs. Sabi yung si Togs. Sabi ko, wala naman na yung... Ilang mga anong sabi niyo Rose na wala naman. Kamando ko nga si ano. Gusto mo kayo si tanang ko ano. Ito wapin ako dito. Yo, bagi kang ini. Normal sa ni kada mapili kay. Ano diyan na ganito? Yo, baka na pili. Ano sige? Kita na sa mga dito kali ano sige to? Ano sige to din ano? Dito pa lang iro. Ano ka mo rin maayo? Sabay dito ba? Pati ang rules mo na, sabay mo na. Ano, may pailan na ako tayo, makaulo ko na yun. Ang rules naman na yun, Otlog TV. Otlog TV nga, surat nga yun. Makurang mong word, basic ko. Bigard, puta ko rin na yun. Kung nga, makurang ka ng vlog ng Selena. Inisto, ano, mas more than 90%. So, talaga ang mga ano ko tanya, ako na mo ni ako na ako ta. Yo, sikat na ako na din ako ano. YouTube TV ko rin. Yung ano nito, paano? 1.8. Ano? Okay, ano ito mo ba? Ano po din natin? Keri. Yan no, Sinela. Ilan better din dito mo. Bago na naman bilo. Minako na kantos laro. Sige, Jay. Nakako na no. Wang pangapat na mga gusto na nakuha niyo. Gari sila palitan. Manok mo lang binakali. Dahil mo nakakong sila. Dari makanan mo tao dyan. Ay, di ganda. Gara! Nakako. Ora ko na power ka ngayon po. Say. Hello, gusto na kayo.
Berarti lang berarti lang dito, sino mo to? Ang dami lang sa Direct ako sa Bagal lang, bagal. Yan ang kwarto. Paano na akong tubig? Malutan lang ko lang. Ito magkakasya sa'yo bagito. Hindi ka sa kasyo nga yun. Wala lang ako sa Dok, di ko makari. Tindaman tanan nila, mga tindaman tanan, bakit magka? Yo, parang meron ako. Oo, tindaman tanan. Lalagot na ako, Milo. Upang pagtatak nito ako, kaya Eh, paano pinamakit ang pakit? Parang binili. Dalang discount ang bilang pao. Hindi sa lang yun. Silo. Stop ko matigig. Dalang galog mo. Di ko ang kinuha. Pwede na, pwede mo sila nung naging. Kaba. Pagkaling ka sila na naman. Shit mo na pag nalababahin. Wala galay ka yan, minsan di gano'n. Beres na mo. Beres na kami. Mayakin, di ba? Pero ang pili ko. Ang ano ka, pili ka, babayi. Kapag ka pili, Ano, panadig kang pandi, bakery? uy, kari lang ha. Kari. Boss, rate kita. Ako lang. Ako lang, ang free ano. Para sa ano. So, okay to patigdi. Wala naman ako binahin. Kaya na ako siya. Ay, nasa ito. Ayaw ko siya. Ay, sumubo na pa ka naman. Bukas sa email. Tayo. Kasan mo kinawa sa ano? Sabi ko, Ito bakit ang muli din? Ang makadal niyo ko. Rin, sarap. Ipapalit ko duma. Nagtiba sa sa bakulod na. Una ko nga, patuloy ito dua. Na, kung nailig ito dyan, yung mga ito, ay, kataga, paano diyan mga ito? Gusto ko ba, Rex, kung ano, sa mga moral, kaya mga ito. Kinanta ka, hindi tamang isusing ano karni. Kaya, utang ay. Magkaroon na ng digdig. Wala ko. Sa pinto ko, adoro ko mo ya. Sabihin na Dog, sa ano ano natin? Yung ano talaga? Gusto ko. Ha? Di ba na ako pa may kailangan ng pinus lang ako dito.
Maduro ko si Snapper. Pero, sila ka nag-accompany. Taon, magyo ako sa taon. Sila, Gusto ko mag-basit ko. Yeah, si Jeffrey. Pwede ba? Matuloy kasi ko. Madanda ako sa kay. Nagawin siya kayo ng puti. Kilo sa kilo. Kito, pinakabagi na to. Kailangan ko ng makawa. Mas madali dito. Ayos na. Nagpay daw ko rin kang hayop. Di ako nakain. Ayop pa yung nangangak ng hayop. Lagi magkatigat talaga kasi bang ingay. Maalas ano? Maalas tres. Kaya oras na gito na Ano siya. ka na yung ibig sabihin? Alat 9. Ang hayop. Maalas ano ka na ito. Nagbabalak na kayang bubong ano. Yan, tika ngayop na niya, ngayop na. Nagbabalak pa ngayop bago at lipon. Ha? Tanga ba ka na-reload? Ba English mo yung hayop? Reload ka. Ay, kapag mo. Dito. Hindi daw. Na makabalik pa tanganin. Balik ako. Wow. Ikaw mo na ako ano. Paano man kung patay? Eh, nagpalit yung tawa, hindi ka rin. Ukay pa ako dapat ko, hindi. Rot! Bakit yung video? Yes, nag-ano. Wala, rot, oragon. Ginawa ako na yung ratra. Ano yung ano ba nila? Ate Bansay, rot nga ni... Ano daw mo naman? Ano ba't yan ba? Ano? Yeah. Wala ito siya. Ano yan? Dala, boy. Ikaw na naman siya na. Parang walang bahay. Wow! Iniwan mo ang... Ang pati na kung taga na naman siya na. Okay? Maradya mo kami mga inayo pa sa... Dadaw, ibulit na ako magano. Bigit daw, may tray. Position. Nakalaki ka na, nakakawad ako nakaisporta. Nakay ka mo. Ano? Oras na natin ito, tatay mo ako magkana dito. Oras, hindi mo sinabagana. Bisok kita ba? Ito, di sila ka daw sa oil. Makakabutong pa kayo ka. Ano? Ano ka rin naman? Tagahan ka tayo mo. Kaya man ang hayop, sabi. Boot? Libot ka sa kasama mo. Kung ito ay tubigaw. Di, ibo na dyan sa ano, di, subaw Oh, ba? ka muli Kapag sa mo. buot, ay, pwede na magpangalawang kapay mo. Wala na pa rin na nakain ng beta na ako. Magkano ka ng doon? Alis mo ko yung ka? Bangers, ang ina mo. Bangers ang hayop, pinigagli ko mga igo. Nakot ako. Ay, sorry to, sa Tatlo to. Ano? Budot. Ano ba ga? Diyan na sa naro tumingin. Si Madera. Iyan ang karakter mo. Iyo. Tumagal na ba? Sus! Ang hay ko si Madera Ang mga karakter yung mo. madara. Sige, tagal Madera karakter transport tanga. Transport na transport Oo, transport. Parang book. Parang book na ang iba. Kurigong. Tawag malaki. Puti ito ang... Malaki na kaya si Carl. May kita sa kalbo. Alis na ba yung boss?
Ay, wala, wala. Sorry, sorry. Pwede tayo ba? Wala, Igulo ko sa tao. Lugaw sa ayo. Parang speed ko. Kaya palak-palak ni Card Knight. Magkawat ka mga Card. Wala, medyo nakawat ako. Nangay, palak-palak na ngay. Kumirik dito mga ngay nito. Ito. Lahat mo nga siya. Ay, hindi yan. Pagkilaya ka na. Ay, Barot! Parang ang dito. Parang si Kabel na gina. Oo, oo. Wait, let's go. Uy! Ano ba ang Gigi? So, pangit. Bakit yung Wala, ang malay kahit siya na ginagawa mo bata. Etat! Woo! Ginagawa mo, tangina mo. Design. Ginagawa sa kayo. Bakit? So, dinay ko nito. Wala, kinubat na lang. So, sa my design. So, Eh, di mo nagawa? Eh, wala ko di mo nagawa. Kasi wala ko Kaya, ito. bakit ba? Yan o, yan dyan, yan o. Ganto. Kanaki. ano si Gigi? Yun ko yun. Yan. Ako sa gumawa yung kapiling doon. Abot. Scroll. Ha? Ano? So ano? Mabakal na. Renta lang. Sabi ka lang ko na, ikaw ko na tuloy mo. Ikan mo kong guran. Di ka orang maputol mo kong guran. Ang bill ko agad. So, kaya yung bagang patok. Good stop. Tangas, bukol green nga rin ha. Yung kalay. Yung grabe mo. Iyon, ano mga sao yun? Ah, powder? Yan, dyan o. Nagbakal akong bago. Ano? Full na ito, pangunap. Oh, basketball, wala mo na hindi. Narinig ng forma. Design. Awalin lang, ano gusto mo yun? Eh, sa kape. Sana ako nagulay. Sana ako nagulay. Hindi. Pwede magkakalit. Ha? Ito ba ang ako? Iya. Parang sila yung ito. Walang konso. Ay, niya, gamit ko. Harap niya ka. Hindi na ako dito sa gilid. Ako sana ngayon sa nakalabot.
Oh, yan, maganda. Pinabuyasin ka. Punya ko nagagawin ako ng mga Ay, mga gagaman. Yan o. kaya pag niya mahal niya Nakakatuwa. Ano ito? Ay, ini. Ano po? Ay, pigpag mo niya. Iwan ako. Ano? Papalitan ko ang ano kasi Malaglag ako pero mali mo na ko. Oh, di, nandun na, no? Minsan na ba tayo mag-ilaw sa kahit dito? Yun ay nag-vlog. Ay, Tapos, baditag sa Ermi. Ermi. Ice cream. Wala man yan. Aba, ulit! Gusto na tumayo. Labo talaga dumating. Last scale. Oy, Mahal ka ba, Dog? Gano? mag-assign ko sa binila ko. Dapat marikata. Sabi nila lang ka.
nalulungan sa mga kamaw. Para nagsasabay ako. Kapatay ka ano? Ano na, Macau. Macau? Alam nga, parang hindi ko madali sa inyo yung kuyaw. May kita madali. Nanamot na pala sa mga. Bawa to. Kamay ko po. Dayman, ayaw na sa luwas. Iya. Simon. Basta rin ako para rito. Yaw na sa radya sa may ampangan kang ano, ampangan. Yun, na trial na. Kana ko dito tabi. Number O, ay 3. 11. Sakto sa pirang pala. Bakit na din ako naman. August 1 iba ka. Mo dyan ako din na ako. Baka nalingon. Lupitino ang ano, mali pa tayo gusto ay Mawawag stay ka ba ng escape? kasama pa sa lang nakakagin ko. Yung original, di. Sumabay stay ka. Sabi ko galak ko ayo. Ako sa ako, open lang. Ulo ga balik niyo. Open lang sabi. Ayan. Ano problema sa number 2? Click, cash mode. Aso click. Iya. Ha? Ilaw na sa kuting. May pagayad mo ba na?
Okay ka to. Okay ka, lulungan. Iwan na nga niya ako. Meron pa ano, may
Ako yan lang mo. Sugat lang. Ikaw, tamuin. Tamuin ka lang, upload mail. Diba, may ano, Ha? okay. Parang kahit bakit, Hindi, may oras. Okay, oh. Pulang pati brown. Blue pati brown nilo. Paris. Ya. Paksa natin kita Hindi naman ba? Saan kita? Tapos ka. Robux ka. Uy! Wag kay Jilimit oh. Ayun na. Yung ikaw na ba tayo gano'n? Uy! Uy! Wait. Madali ang dama ko.
siya. Ano ba mga buwa na eh? Ano ba magaling? Brinas mo din ah. Brinas mo yan. Brinas. Naglalayang Paul. Kamita. Anong pinakain? Ano ba yung Loko. Loko. Wow! Para kay Busing na tayo mo. Baka lang may lang ako. Iyan. Ang tatag ko na. Ako po yan kanya din. Ito ito mo. Hindi na may isang mag-teatro ni Hindi. Sino? Itabi mo. Ano kaya ang kalan? Hindi na ako pati yung konsado. Hindi niya na ako. Ha? Wala. Hindi. Nabakan niya na yun.
Bili mo dito ng ligid. Boss. Ay, may kukulit. Nagkuya. Wala. Ano mo search mo? Tapo. N. I. Papayang. Kami na daw, bawal daw daw. Ano nag-ulit? Lagi mo na daw. Paint. Bukan natin siya. Ay, siyempre. Ay, pumunta nga palitan ko. Okay. Kapalitan ko ba mag-supply? Wala pa. Pangalan yan.
lang. Yan, narupong paan sa lisik. Medyo rimarago. Ang kiraya. Shit, ay kuputo mo. Love first screen. Ano ba ko yung screen ko? Ano mo ba lang pinalitan? Hindi magagamit ko na yan, mga 50. Kung mga 50 ko ito, nagkulang ko. Pain. Tsaga ko lang. Hindi na ako ito. Matira sa Makati, ah. Diba? Ba, ano yung sino ito? Yung
Banyak na parehas. Ay. Ay. Ang puro naman oh. Bunga. Salamat po. Ayun na yun. Sharinga. Wait, Sharinga. Well, kita mo kung ano. Ano, alas 10. Ha? Alas 12. Alas 10 ako. Pero wala ito. Bro, pa dyan. Senyor. Hindi ko sila. Hindi maniniwala. Lagi ka ba? Ay, may natanigiling na mga bawayan. Uy! Di pa. Tingnan ito. Ito pag deliver ko ng lugar. Tara. Ay, dito. Paano dito? Paano dito? Ha? Moisture mo. Yung mga kulay ng card. Bakit ang lago? Lahat. Ako ay nandito yung helicopter. Mulo. Dragon. Mulo.
Wala ko pa rin mga kalamog. Hindi ko lang. Puso ko sa kalamog. Sheesh! Ano ano to sa akin? Ay, may Lawa. Sige. Ayan, ang gawang pare. Di ba naman ako okay. Walang talagang night mag-o. Agad. Kundi. Bumili ka na. Dino ko sa ano? Deliver sa wala na may Max na lang ang iyong gabon. Ulo! Ang delikado mo kay Gwen ko. Ano ko? Pero, permit na lang. Walang po nagbutor mo. Hindi ako makabukas mo gano'n.
Hmm. Wala ko na. Ay, hindi ko dito. Kumain. Pag-argo na. Ano mo lang saan? Ay, pag-argo. Pati pa nung kumain. Tulog pa ka dito. Hindi na. Nakakaarkaan niyo. Ya, pati nga may. Ano ka wala may? The light. Nag-imbisyon sa ano. Tawa na. Dito nag-ano. Slide down. Tutulo. Pinabaldapan eh. Ano, nakaka-focus. Subo ko lang. Kaya nag-flex na. Hindi nila yung pantanap. Yun eh. Mag-good ka. Hello? Oh. Search mo sa Google. Ikaw. Ako kanikita yun. Magtanong ako kay na yun. Ano, power. Sharing lang. Sige lang. Kawag ka na. Yung magkakawagin ko. Gusto lang mo. Di mo na nga tatawag na kakasal sa Basta lang nga. Pinino ko lang. Pwede mo sa akin. Okay. Bila mo sa mga. Alright. Ha? Bisa siya pag pinatutuwa. Ay, lakas mo lang. Play pa pwede mo Ay, di mo to. Pwede yan. Oh, sliding mo. Ay, ano yun? Ay, ko. Ano, paano na? Hello? Sila na nagsupa ni Borado. Hindi mo para sa ako na muna. Bakla! Nagdadaro. Ano, Kim? Pag nakawa ka mo. Ako na namin, no. Nakanduwa. Ano? Gusto ba? Ako sa ball. Kung mo yan. Putang lagay naman. Open mo da. Out sa phone. Open mo da. Charles Ball. Mel, nga yung milaw. Nakaano na diwa. Yun. Pero Charles Ball, gusto mo ba? Ibaga. Ay. 20. 40. Hindi 50. matay ni Mel. 50. Oo. 60. Matay na eh. 60. Nakaw na. Sa matay ni. Ako. 90. Tala pa. Yeah.
Na, PDC nila. Sound. Oh, hindi ka na, May. Ano ba, Saro? Napana sound. Lemon na may equip. Ano na sound? Kuya parehas dapat. So, Nagpawod mo guys. Si Bejan rin nakakuha din Morago. Ay Jiraya. dapat siya ringan. Oo. Oo. Binig na po naman, Saro. Parehas. Araw ka na boy lapan. Yung alam mo. May lilinga. Pangit din eh. Bakit ka nagdadala? Mas marap pag nakamark. Sabi. Tapos sa mata ni, flash ni, Ano sa kuya mo? hindi nga ito. Napaw. Wow, nagdaratak. Mawa ka na mga kami nga eh. Una ko, Idlis. Ano siya nakatakip to? Ano naman? Pangit. Pangit na naman. Kayo na naman na. Parehas. Kasi nilikat sa mataan. Mata. Tutong. Tayo na naman nilikat sa amin. Utang nga rayo ko na. So, Guys, inimilo. Wood. ini. Bakay. Ano ini? Ano yun? Susan. Ano ba rin? Kaunan, abo. Bin, ano ba rin? Napa ba rin? Napa. Gini. Go. Ano, kumakalabang ka? Ay, pero eh. Yun naman sabi
Nag-ejer ng mga ragon kay Jirayo. Ayop na. Ang hindi. Good to the eyes. Oo, salamat. Yan na. Makawa ka na. Magpunta kay Tugan lang. Yun na, will na naman ang ayop ko. Hindi karakter na nini. Yan, pili ka din magana. Palit. Aray. Hindi ako kay Sasuke. Oh, grabe. Skip pa lang. Ano to, nabuksan mo na. Gawin daw. Tapos, Ano to? subway. Ano, nagtuturo? Ito mo, hindi ka na-open na hindi ko lang rin. Bloodline. Hindi mo pa na-open daw? Hindi daw. Ako soup. Soup. Nasa QB. Eh, Maria. Oh, wait. Balik ka nung parang yun. One. Really? Kedua. Huwag nakakawarinig ako. Makuha ka na. Ha? Okay ba? Tay. Potential. Yan ha. Ha?
Ako yun eh. Puta man na, ito po nga pagpakaka. Hindi na to. Okay. Professional. Close motor. Anong George mo? Hindi na to. Uy, Nay. Baka na pa ini Ako. Kuliyaw na. Tapi card. Rat. Dumi bina. Ayun ko ba? Yung malabot. Kami dispin may bad maka dispin kami ng mora. Wala. Hala. Nag-i-evolve type. Nag-i-evolve bang sumpi niya hayo. Nawa. Eh, na may putang na ko yun. Imda. Ano ini? Ano yung makuha Wala ko kasi ng masakit tayo po. magaling na attorney pa ka. Masakit natin masakit. Uy, Sharingan. Ano ini? Lakahod. Makusog man. Ah, Wood. lakahod. Ano to kaya kayo? Masakit tayo. Sakit nila tayo. Ay. Okay na lang. Alam mo, save na. Na-card. Ngayon na nini, may laro. Lako. Dapat. Lakahod. Yun ano, minsan sayang, naglipat Sayang pa. na lumawit ka. Oo, naglipat pa. Yun ano, kung sayang, yun ano. Palitan ko na sa 6 na to. Buhay dito kay stop din. Buhay daw. Madali mo na pagbuwan. Ika na. Dito. Buhay dito kay stop din. Ang lang hay, tigababad ka nga yung... Hindi mo binabawat pala. Yung nagbabad ka nga. Master tao. Pares din na to. Uy, Sharingan. Ang Panginoon ng ipa. Mura akong kata. Oh, mura ganito. Ilingaw. Ilingaw nga ni Milo. At Kaya ni Milo rin. Pagpalitan no, tamora ko. Pagpalitan ni Kwadyo. Tarang din pagpalitan yung mura ganito. sulo po! Naura ka nga. Ang alka ng ano ko. Ano ko bro. Wala ko. Lakaw. Alkan mo rin na bro. Lapanan to. Dili pa. Utang ay. Kasi nagagi. Yung mga ito, hindi mag-screen, hindi nakakapo. Puta ka, sayang. O niya, bata ng palapay ni. Paano ka tawag? Bata ng palapay. Ano ko ito muna? Kasi talagang bago ang recipe. Oo. Ooh! Uy!
Yan na. Cinco. Yan na. Cinco. Yan na. Putang ina nagliligo. Cinco. Mura ko na kaya. Ako na rin. Tawari binatangay. Bumari nila. Tawari binatangay. Ang ano? Aga ako dito nag-isip. Hindi, magigibiti. Konsyo ko sa live. Makakuha ko lang 5. Tawag to sa nandala pa ang bawi. Mura ko na ito. Putang Kristo na ko yun. Itong dala pa. Uli natin yung mail yun in dark mail. Alam mo, mail. Maro, next ko na. Si Corno, Rana Ribbon. Wow! Gawa na nga niyo. Wala pa. Let ko. Shadow. Yun na ako sa pwede doon pa naili. Sabi na ayaw na. Kawa na? Ay, Wala gaan mo man. let ko shadow. Mga shadow. Kasi bago ko tawag mo na ko ng partner na pa na. Binas ko yun yun o. Oh, una binas tao. Una ko yun nagpunto na nga. Una yun nga daw o. Mura ko na patang mata. Unto ko ta binas na ko tao na nagpunto na. Oh! Nakakal. Ay na, sana. Ay, prof, machilingayon ka. Wala. Gusto niya tayo. Ini ano ini? Napaan? Sabi natin. Ada po ito si anong Terji? Gusto mo talaga. Wala ko. Tawag ito ng kasi. Ako na mga paligyan mo. Kaya Ayo. Putang ice cream. Otro na ayos na. Wala pa rin ko dyan tama ko sa kusog na mo. Siya rin gagwada sa ano. Isang kay na. Wala. Ay ah, wala gusto to karo pasuplan mo kung nakape. Nangayod ka o. Napalitan ko to. Ano ka kayo? Huwag napalitan ko. Gago ka kaya. Ay, atong sosa pa sa to. Tawag mo na yung sa ano. Oo, pala ka pula sa... Pag sa bullshit napalitan ko na yun. Gago ka kaya. Sa talaga ulo. Marasin ako napalitan ko. Hindi ko. Dalang Ang ba? Marabatan mo sa na genuine na talapang. Ay, dala pa. Usog mo nito kay Naruto. Nga, magpapala kayo siya rin itong buka. Bullshit. Tira pa bangat. Huwag mo ka. Parang joke to. Speeding request. Binuno. Sa Lubos lubos. word. Kung live mo sa mga mga live dito. Buwa pa din na. Deny eh. Ano ko naman? Isa na talapang ang makuha mo. Daw sarap ka na. Kasi na.
giraray, nakuha ko giraray. Yun na sana, ano, pero yun na sana mahigit na ang daw yung pang ano, mga puwisi. Kung sila mo, Hogs, Miss Bailey, Mura ko yung mura. Hogs, si Pain lang, si Pain. Nagalap ako eh. Hogs, Rabat-rabat ko dyan. Tapos yun dyan ano. Tingin siya yung pang karate. Isa ko yung igwa. para tinatapang nilaya ko. Yung pang karate ako. At least ako, Open man. Ako na card. Yung card. Nadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway-aaway. Di tayo nalaman mo, ay malamang ko na. Wala ko dito. nalapang na lang. Nagkod na siya ngayon. Ngayon nagkod na. Yan mga yung mga nanakaw. Nagkod mo, May. Good na. Nagkod na. Good. Pupunta. Si Joey ngayon. Wala pa na naman. Alright, kung ano naman. Pag nga mo, May bago mo na may Wait, eh. Tingnan mo, yung date. Tingnan mo. May exam ako niya mo yan. Kadali na. Kung ganda na, hindi ko ginawa ko dito. mukha lang susupaya na yun. Si Joey ang malik rin. Kumalik ka na pasay. Masakay ka, eh. ayun, klase. Abakwal. Masakay ka? No. Dahil makapapadyak. Magig ka. May service ako. Malayo ka sa grab na. At kapag sulok ka kayo ng card. So, Yung sa mga bahay. Sinarok suwa kayo. Hmm? Ay, sinras. Ang tatapon. Anong iyak ka na? Kailangan na yung, Sira mo ng kape. ha? No? Kailangan ng kaping high. Data over to siya. Alam mo pala dito, siguro ako tubig. Wala ko tiya. May data na. Para ito na may nimatisahan. Maria, Ikaw ni Rodel. Ikaw ni. Wala ano, Rodel Labintino. Ay. Ay. Kapatid ka. Eh, nakakabong nga niya. Nakakabong dito. Tama ka. Sudah na ang tipon. Kula. Hindi, Maria. Ako na ang cover ko. Dua. Ano yun, nabaka po. o kay ba bagat sa duwa o kabilaan. Hindi. Maraming Maria. Madali. Matalag. Dapat matanihan yung apa. Cellphone na wala. Wala. Ako lang din. Ako lang din. Hindi, ito. Ano ang nga So bigla na mataarap pa sa imo to sa imo nga space. Oo, lagi itong kitat na ito. Sige nga. Baka ito pong pagana na eh.
Napaon. Napaan? Mag-roasting ka. May mga. Oo, gusto nga rin lamang mo. Puta mo na. Roasting. Mas bago ka 200 plus pero gusto ko sa nakanya. Putang host. Ariya. Pili pa ako makakuha kay Nay. Ura daw ang Miss Pinot. Red Ako Maid. yan, 180. Red Maid. Yun na dapat itong jarigan. Pag may naling kang kulay pula to, yun. Red Maid. 8. At kanong kulay pula kuya John? Yun, mo daw ka nga yun. Pag ako nakakuha na ako, buti nga pa. Pero natala ko kayo. John Carl. Ayun na naman. Yun an. Sayang. Nagbundo na ko ta. Puros maninimit to ng punok na yun. Lapak na niyan siya. Hindi ka mga klase yung car. Hindi ka mga klase. Puta parang kasi pati. Ano sa masala. Nagka-klase ako tapos kung nawar sa una na lang. Sana tayo English. Puta ba ko mo na hang mo pa jiman? Wala ko na layo. Oh, dogs. Wala ah. Ayun yung tuyi na magkakaroon lahat. Yun na, kaya John, hindi mo na pagpalitan. Parang Nay. Yun, hindi mo na pagpalitan mo. Isa na sarap pagpalitan mo. Tapos ano pa? Yun na kung tayo blue. Oh, Ayun mo wala. Eh, garmoro kang tukid at bagang ala ko lang violet. Ashi. Pag mo nakuha, nas pagdalas ng orang. Yung nga rin ko na. Eh ano? Pag ako din ba nakakakuha din, ako spend na ako. Salamat ako to. Yun ito. Ay, ngay, noon eh. Kasi, pagkalumbat, yung magparay siya. Card, ay kami sa pizza sa card. Apat? Ano ba? Apat? Lima ko. Ay. Ay, mag-code. So, may narugigay ako sa gusto. Ay, gusto ko. Gusto ko yung ay nakulo. Paano? Nawala ko. James. appear me wood. Yung duwalang ka doon, magkapareha sa order. Ano ah? Wala pa. Wood ka naman. Dapat may not yung mga lapak wala kayo, may not may spin. Tapos magkasunod ka sa mga mura ko na. Dali, hindi ko sa arong naman mapapan. Puros na nga rin, pang-spin ko nga dahil na puros na pa nagluwa. Ano lang, so, 10 lang. Parang pala. Yun, nakaipas ko nga. Madali ako sa exam. Deputy mo naman. Uy, David Root! Yung level yung nga. Ano ba, feeling? Ano ah, Tagalay na kung kumpang pa. Kakparot. Ewan ka dyan. Kirilingas ko nga. Tulo. Amalan eh. Wait lang. Inuwa. Butaan ito. Ah! Tapos lahat. Siyempre, wala yung Dahil lang mong makaya ini. Taliw na naman. Umatanik siya ano. Oy, matang na mo all mata. Okay, so I feel so I do. Oo, tapos na naman. Oo, nagmalini. Ayun eh. Bakit pagit mo na rin? Pinag ko sa bukid. Ayun na. Ang utin eh.
Ano yun? Nakakauto na ako. Ito, nakamot si G. Ah, anong sawa? Uwa ani. Ang kristal nini, ako kung ko yung sarong ninda. Wisit. Aba, color. Harap kayo ni. Aba. Monitor daw. Hello. Ha? G? Ano? Di ba kumuha? Black and white? Yan. Ako, nakit ba? Iyo. Saka may oras si Ilikan mo. G? At saan ka ba? Oo. Oo, Oh, Ito mo pa. Ha? Bunyo. Karot ka na? Anong klase? Bago kumuha. Yun yung 5. Mura gito. Pili na ang sa'yo. Sa number ka mag-speak ka. Walang Bakit pa dito? Kaya yun. Sa ilimi. Number ka sa nakikita mo. Uy! Ayaw. Kailangan ako nakakapalig ng ano. Hindi mo na pilihan. Kaya naka-coach train. O doon, di kuya ko. Makairot ko. Gawin kayo mo lang dyan, diba? Bako lang pa yung editor. Uy, yun na lang! Ano ini? Ano? Gultero! Pare, sa kuya, yan ah. Ano ini? Yung mura kang kayo. Yun na. Yun na. Nawat na kayo. Kung ilang pa yung natin sa mga. Sure, siya. Ano ba itong kamot ko? Kaya nakakang dito? Yun na. Ang birthday ko. Yun. Ako po ginawa. Tingnan yung aking account. Anong pinagagawa ko sa aking sarili? Oo, kapatid. Paano pa naman hindi mo kailangan? You. Yan, may antok. Kaya mo. Okay ka rin kaya mo din. Ano tayo log? Kapay nangyari. Crispy na ako to. Paano pa ganun Ako ka? di magano sa mga nagpa-par. Nagpa-par mo. Paano mag-guide yan? Dumang tamik ikutan mo. Kung nandun ano. Tumutulog mo. Matobs! Actually, na po. Wala ka. Dahil. Okay. Sarang Mr. Water, ikaw. Kasi ko lang di ko luha. Bata ko ang halis. Day, man. Hindi ko din sa bangko ko. Day, man. Oh.
wala. Ano ba yun? Gusto na nila pagkapin ito. Ano na ito, no? Kaya nga tatol nila kasi ko dito na ito ko. Ikaw ba ang pili? Maliyaw ka pa. Wala ka. Pila na pala to. Nababayaan. Sige lang. Ayun. Mag. Ay, Sa taas na sa UNESCO. Nakaka ka na ba ba yun? sigurag na ako. Oo. Sa taas na. Ayan. Alam ka ako ha.
Ano mo nag-playing ito? Suali. Wala akong 20.
Pintawan.
Maugi ba, si John? Si John, maugi mo. Mura mo ba, naman yung hindi mo na pag-ipan Ano? ko. Kung kinapalitan ko. Sorry. May oras man, okay. Okay na. Okay. Nice one. One, two, isang mga.
Ano ba dyan, Gar? Ano ba yung car? Six, papalit na maraming six. No, ano na yung 400. six, six. Ano? Oh, 400. Parehas nga palibil mo 400. Yung papalit yung six. Wala pa nun na. So, six baga six. Sorry yan. So, may ano. Binako stage 200. Si baga. Nakuha ako. Kang kay Naruto yung kanina baga. Ora ako. Nakako ka. Dahil nakuha pa lang ako. Okay. Pakasugod na ang zero. Kaya matatlo. Sigagamit ko si baga. Ini, Oo. di pa manik ka. Yung na, Yung kulay-kulay, yung ano, may ano dyan. ako anong na, so, ano, makasugod. Si Pain, Pink. so, Pain, Ito, kung ano power ko ni Pink. Ano yung orange eh. Hindi ka may si Baar dito, Redland. oo, si Pain, ano, si Pain. Start during punishing. Di ba, man baka may ini ano, Si Pain, baka may ini si Pink. hindi pa na iba pa, yung pala, Hindi, alam. Kung yan, kung yun mo, nakalit lang sa now. Parang great. God, man. Nasublan na yung bata. yung Talk to him. Alin, di ba, parang, walang step na pain. ang gina ko ni si ano ni Kimmel, tas kasi, mo, ang gino, Ako. ay bako mo yan sa sarapal na lang, sarapal na lang, di ba, Kulay green. kulit puti, so yun ba, ang pag yun yung, ano, Eh. Lahat. Lahat, ano pa nga? yung order pinag, yun o, kapag ni Kimmel, October, Ano ito? ano nakuha, nakuha yun, Parang hindi yung kulay mahilig mo sa yun na ito, yun o, Oh, sarap pala. Tutod mo na kung mo. yun na ito siya, kasi ko, Wala, ini mo tulos. Tutod mo na yung yun. yun o,
ka na Sino po yung bili? ay pag-iro-iro. Kasi po, reach ko yung kasi. Paano ang ano kapre? Kasunod din sila. Oo. Nag-ano. Bigyan ako din ang gusto ng bayaan ko yan. Yung budget din sa inyo. Dapat rin mo na. Budget siya. Naman sa liga. Wala ka. Natapag na doon din na ito. Record siya. May bilang siya. Then, last name. Pwede na ipaparanan mo. Okay, hindi. Ulit mo. Ulo kayo. Kaya ko pa ito. Amin si Sun identity. Ay, nakain ito. Kuya na. Kanya ko ko niyo din day Pera. video blade Pera. ano kurang escape gusto na Pera. something Ano ang kukuha ko? al Ayun na isa pala. Open sa car. Aray! Tunay! wait Wala ako po ako mag-stage. Paano may makuha stage? Paano makuha? ayan si Pesilo na ano wow
Kaya na. Uy, anong gipon ko dikit? Ano gawin mo dyan? Anong gipon ko dikit? Check. Maski ano? Maski ano? Dami yung pinaan. Sino ang maski? Ano ko? Nakuhaan. Nakasal ka? Bakit? Uy, paano may nagsuplay? Ano po? Dali na. Sorry, ganyan. Ilang ang ko? May marana, oh. Oh, Para sino? ikaw ayos ka kayo. Mabalong pa. Balong Wow. Sige daw. Eh, nakasika na. Subo na nga ito. Ay, hindi ako pwede rin. May pangalan. May. Serban man ako. Right. Nadala ko. Sabihan mo sa naam, mas hindi ko lang. Hindi yung sa naam. Ito pa po mo to. Ito mo pa. Naririnig mo to nasa kabilang batas kami nang hinaan niyo po. Parang. Ronaldo. Great in skill. Minalo ko ulit, pero dito pa ano ko. Panawa ka. Masalo ito tadi. Kasi makanis pinul mo pag naano mo ali. Pag natin makano magulang. Dali na pag ano kanapan kayo di mas ko pa ako. Ay. Ano pala ka pala ng lugar pala magpalali? Yun. Nagapakan yun. Na.
Romel. Si Baki. 400 na, 400 na. 400 na. Babalo. Wala. Marami men. Makusog lang pala na ngay. Yung kapit na baga, yung napalo ka. Puro yan dyan o, tintry away kini. Gawin na pala ng bukas niya now. So, di ko kwa na baga. Actually naman, yan. Yan. Ano ba? Yung nga ni, usugod. Buklong. Hindi naman. Hindi naman. Hindi naman siya. Panak na. Araw ko yan nung. Araw ko yan mga. Hindi din. Ayun na. Pamilong! Oh my God. Napagandaan. Si Jigrin. Oh. Bakit mga kamakasin ko? Makapit ako doon rin. Kaya ako lang. Sampay mo doon sa pagkikan mo na ito. Ulit ka ng akin. Nagkisi pa. Chip! May kiliko. Kasi ka pa, Diyos. Alam niyo mo naman sa nangyawang masalan niyo. Talagang bot pa. Ito, kulay-pulaw. Parang mo naman. Pero manitiniday mo ba? Nainom ka lang, diba? Pero sa mundo, kaya... Hindi ka dito gamit mo dyan? Hindi ko na magtirahay na ibibilang pa. Ah! Yun, so ginamit mo niyo dyan? Yun ba? Ayan, no? Okay. Sarap. Oh, wala ba? Utang duling dahay. Bobo. Magayon. Magayon ka? Kasi pandok sana. Tapos na, nakagad ang piper, may. Papayo ang palo gamit niya. Ayun, nakagad. Sige daw kung may guk mo. Miss Sige daw kung may guk mo. Matubog na ako sa kaso may tanong. Pwede ang reload. Pagdagan ka po. Ayan, kadali siya. Ayun, kasi nawaman na. Ano yung mo? Nata na ako, Mel! Nata na, let's go din ang kamay. Dumalamay pa. Ha? Kamay pa. Nakakata ako. 11:57 na. Sino naman digit? At nakapit sa number Sino number 1? 1. Ano oras, Jeff? Okay.
Ayos ka na. Utang. Wala, digdiyon ko na muna. Wala, tungkol sa rest. I-full mo na siya dun.
duwa-duwa nga. Utang ko talaga. Sabi ko lang, galit na nga yun. Eh, putang ina. Utang na ulo. Natawa ka na pala mag-prank. Natahan mo sa naan. Dati ba, tigapon mo pa si Ate Tisha na may mapapray, tapos tig-yuyo, isbin mo pa, ade. Ade. Mabakan ko tao sa pulo. Eh, mabakan ko tao paro. Pero ito din ako sa imo. Yes, okay na sa'yo. Yes. Ay, wala ang gis. Saan ka mo nagbabakal ko ito sa binabango? Manggura na duman. Halo, pera. Magtingko ba? Ako. Mahal. Sa'yo na kami nababay. Siwa. Okay na, isa to. Magsusunod na ilog ka, oh. I don't care. Last call. Mapila ka. Sensi. Bayo eh. Bayo. Halong 35.
Kasi magbasa na junior. Ha? 30. Ano ka ano dyan? Oo, alauna pa. Ano ka ano na yun? Aga, tapos niya alauna naman pa. Ayan, si Lola dyan. Ano yun? Hindi naman mga klase. Yung mga class na. May klase ka mo. Nala ko luga mo. Ta. Saan ka? Wala ko Ang klase. hapon pa. Ang aga hapon. May hapon ka pa. Oo. Kaya nga, nakalog ako. Short man ako. Ay, ka pa nakakakaon sa eskwelahan. Ako na eh. Ay, oras. Dati ka wala. Alam mo na. Karot-karot ka. Okay, yan. Ano mo ako nag-aasayo? Porsyento. Alam mo ano ibig sabihin. Ano? Alam mo kung ano ibig sabihin. May porsyento. May porsyento. Ano ba nga yung alam mo? Okay. Okay. Ay. Ano ko sinagabi ko? Sinagabi ko? Kitay. Kitay. Kitay siya. Ano yung sinagabi ko? Sinagabi ko? Hindi, lang. Hindi. May porsyento. Sabi niya, ano ko yung huli mo? Nada nag-ano? Nagmumuna. Nada. Wala ka nilapot ka pa. Utang ina! Kay Joseph Stephen Curry. Kulay, iyan o si Puto yung tapos may picture niya. Drawing niya talaga. Nakatawa. Ali. Hmm.
Delay. Oh, kung yung baklo, Ano yung gusto? tutog siya ng piso. Gawa lang yun. Akin yan! All di ko lang at mga skill. Kaya no, may Ha? palusog na bawal dito. Ay, Mushroom pain. Ha? Mushroom pad. Sabi mo, mushroom palid. Kahit once, mga dating binago magbasa sa phone. Pag-ilong sa payong, tangay feed siya, tangay feedback. Diba, no? ay, suda ko noon. Nag-update ng babae. Wild day. Taraman mo siya. Ay, baboy ba din? Mm. Nahiling mo na yan? O yun na. Ayun, nanaling ko na. Taraman eh. Iyo. Gusto naman Kido kami. Ha? Suho na yun. Sinik. Sinik. Kuya. Oh, bisado ko. Ano yun? Hanian. Ano? Kibong niyan, candy. Tapos magiging barahibo iyan. Nagdadakulo. Ako. Ay, hone. Oh, harina. Honey, iyan. Naging arog na kaan. Sa pinagan yung mga powder. At sa bago arog iyan ka, yun, pwede mo. Hmm. Ha? Ano naman daw yung ibibigay niya? Ibibilang? Oo. So so laba, so mga pasaraday-saday na so mga arog-arog pagkakaan. Naka 1,000 na da siya. So 16,000 na. Threads, 16,000. Cinco. Yan. Ha? Ha? Ano sinaksak? Siyempre, bawal. Yung magandang natin ba? Masiri pa ako. Yung panlo. Ano naman iyon? Aaragan ka? Oh, sa arog sirara dito. Gagamit mo na yan sa pang ano man yan. Candy, aninda. Karo makaate, yung tagaro balahibo, ade. Ika na ate yan. Bako. Ade, di kakaon ninda yan. Alatan mo sana, may kakag sila dyan. Yan, no. Ano mo naman yung garo, udo? Udo. Iyo. Udo talaga yan. Ating Bako. hunaw. Beer kang dragon. Iyo na yan, no. Kauli daw.
Ikaw, makaon ka daw ka. Gara baga siya susinulid. Ikaw daw, magkaon ka daw ka. Iya, makaon bakpaan. Ano naman Masira man na diet. Diit man sana. Para mo. Hani yan na arena. Tapos, pati yan na uling powder na Bako nga ni, gatas man sana yan. Nido. Para masira. Gatas na kulay niya yung man sana ito. Tapos hani tapos arena. Makihani na sa arena. Kasi, buha. Uba ko nalugod ka ro balihibo aning Oh, siyempre tikpag kayo na. buah. Mga buah. Ano daw yung kinagnin daw? Kasi, Okay. ay sugar ba kayo ito ade? Ayun, good sa lason. Ha? Lason. Ano? Lason ang kinagnin daw. Gelato. Mga pastry. Pag 12:25, maasikaso na ako. 12:30, madamali ka ako. Eh, okay. Tinapay. Ano naman yun? Tinapay. Ano yan? Biscuit. Bako, ito balahin mo ito? Bako. Malam. Biscuit naman. Garang makati. Ilang ta sa nagkaunan? Ano eh? Picasso. Garang magsaban sa sigarilyo. Ano yung bawal yan? Anong mas masarap ko pagka sa India o sa Arab? Tapos, India o Sa Pakistan. Sana ako. Dinig ko naman. Nagbibitis pa ano sa ano. Si kakamot. Lumot sa India. Yan sa ano? Right. Oh, nagag-gloves. Kasi ang light. Ano mo manaarap mo naman ang gloves? Ha? Oh, hindi mo yung great pain. Great pain? Oh, Wala manakag na great pain. ano, sulang Siyempre, bako magkapos. Tapos may, anong pakandaan? Great pains of fire. Paan. Wooden siya. Paan, ang paan paano na no niya na dahon. Iyong pangaran kang dahon paan. Oo. Sa dahon iyan sa paan. Oo, ikaw ang makaito mo. Napit ko kayo. Oo, tigaasan. Pakistan iyan. Pareho tayo man makaon dyan. Tika mo sa pagkaon. Hindi ako makaon digdi. Gorakpur? Anong Gorakpur? Gurapur ang apo. Tapos ano yan? Gurapur. Yun ang Sa India ang iyan. Sa nagkakaon na fire. Oh. India daw. City in India. Wow. Bako. Mag-search ka pa. Hindi mo pag-isaw ko. Ano yung ha? Hindi mo, Pakistan niya. Di ba doon sa Bridgestone? Yung listaban, kakanta nga yun. Yung kakanta mo yung una. So naman yan. Yung gulo rin na pagkaroon ba? Wala, smiling ko to. Sa tao yung Vicky. Sa Pakistan, masiram sa India. Ade. One.
Maka daw sa dadang revolta nila. Siram. Nasiraman ka? Oo. Sa dahon pa sana. Hanggang na. Karoon ako magsuka. Hindi. Ang digestion da. Tangan ni da makaudo. Ano? Oo. Pampaudo pala ini. Dahil ka kayo magkaon. Ang paudo. Tangan ni pagtuboy magpurudo. Yo. F. Wala. Is. Dali. Isa. Luwagon. Luwagon. Tingnan mo kayo. Pagpapkaan ng hindi pagkatunaw ng pagkang! Una ko ha? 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 Ano, nagkukulog sa tulak. Kasi man rin tawagin. Kuya no, burning feeling. Kaya habo ko dyan sa ano. Masosolo ini. Kaya habo ko sa Pakistan. Pinasuluan ko. Kaya mo ni talagang ano ka, no, sintomas. Burning. O yan. Kasi pati ang kabot niya ko. Yung nga ni. O, inano pa so ano. Ilangon mo. So lighter o. Inano sa likod o. O. Marami ko sa iso kabot ang Ilan tadang sige. O. Kinapatos sa ngimot niya. O, kamuta ng kamot o. Ngimot. Ako ba ito? Iya ba? Ay po, ang tigi. Iinom iyan si Yelo. O. Sabihin mo daw si ate mo nasa gate lang na si Bella. Madama na pala ako. Pero mo sige pinakikiyo-biyo na na. Meron mo kumani. Kami sa topi para nalabatan mo eh. Yo, ya, para yung ka. Ayun na pindot.
Ha? Kisay iyan. Hindi ko alam. Ilang ta? Si Padre Salvean. Natabisado mo? Siyempre, yan eh. Ilang ta daw siyang payo niya? Buwa ba ito? Payo. Panot? Parang pagbaban? O, i-expect ako nag-expect. Pares masarap na nga yung ako lang. Kung wala ka naglalim na tayo sa expect. Pares nga, ita-express mo sa ako. Ay, ano pa rin siya? Hello? Sir, guys, bibinogan ako. Yung dito pa magkapit, alam mo kape? Yung kita ka, JP! Tapos ka na, pinto ka laban. Pakina mo, bawal ka dito sa amin. Wala lang, ay pusta. Ngayon, may pag-smoothan pa eh. Smoothan. Nagigaw. Natapos na siya, no? Dai. Sara. May karabanan ako. May caravan. Nagbakal sa Jollibee, oh. Ano? Nagbakal sa Jollibee. Buta lang ang pera ko mga. Di ba isla? Buta lang ang pera ko. Pinulot ang ipis na lang ipis. Nahiling ko ika. Binakal ka man sana. Binakal ka. Pero ito pa na nagpapagdam. Nahiling mo ka mo. Ay nagbakal ka. Tawag sa lokal.
Ang kwarto, Yung klaseng wallet ito, halos na nose leader ang gamit. Sige, o din sa manual, Kahit hindi ka sana, ako, kamarero ko mag-tuwa. yes. Ingat sa inyong karwahing walang kabayo. Ito pala ang kalbo ang yung mahal na ko Paano? Paano Yung nga, ha? Chicken stick? Mo yun. Nauwa. Nauwa is kawa.
Kaya ka. Kaya ka. Ano sa'yo mo? Ha? Ano sa'yo mo lang sa akin?
Tapos ka na? Iyo.
Ito siya mag-jeep eh. Oh, pilitan mo sa jeep. Oh, makasama mo. Tuloy na si Bipyo. Hello. Ako na Bipyo. Hindi ko nakapulang mo. Understanding. Ano kada oras may mabot sa imo? Ang kinikilalaan.
Nag-school mo ako pa eh. Nalilong ko yung libre to pa mga awa ko pa eh. Kasi na po. Ayan o, ikaw namin nagawat ko yung. Tara, sabay, saro. Tuwa ko, no? Okay ka. Eh, may ano si Ella. Ano mo na? Pero ito, tagay man yan, ikaw. Dumugbago ko. Oo, nila ko di piyo. Lahat ng lugar. So, di ba sila may gula pa? O niya, play na kaya, di ba? Hindi ba siya kayo palit ka? Pinapil mo. No, kayo lira is the pipi. Ano kami nagkakarami?
Parang kita pwede. Sabihin mo tulong. Hindi naman yung mga tulong. Lima, ang makaya to. Boy, may kunin daw sa Gmail ni Papa. Kaya papaprint kayo. Ayun. Pwede mo pare. Kulo, gadulog ako. Sige, match. Sige, match. G-Match. G-E-H, match. Ang inang kahit nahulog na naman. Duwa ko sa lang kami. So, kayat. And so, galing-galing. Upuin si Malakang. Ay, pwede mo. Wala na. Palikirin natin. Ate. Huwag na malalim talaga. Tuloy nga yung kaprin. Palikirin na. Ikaw, ang iba nga, di ba kaprin? Ano ka palikirin? Premium ka rin. Ito lang ka na preto. Kaya maging fan na ako dito ah. Ganyan ka lang. Sabi mo ba ba? Ako na kasi nakabaya na may Elma, baby! It's Elma! It's Elma. Lalaki. Nakakabakit na ito. Bakal ng hayop na limited dito. Ano dito hayop na paran? Gusto ka nga ni Kay? Hindi makakay. Naman sana ako sa mabukay ka lang. Halon. Labing pipay ka dito. Ano yun? Halon? Mga ulit yung gawa. Bukan. Sige, lugit. Makabakal ka sa bantay ko. Dahil natigdin na. Account ako. Sarado. Tulong ko eh.
Pero nakikita ko na. Hindi ka kasi yun. Wala ako din. Kaya daw. Hindi pa. Kaya sa mag-stick na sa rin. Yeah. Kaya ako na-request sila para masahin mo lang ulit. Boom! Ay, naglaba ako lang. May gusto ko ganit sa mga nakong sa aircraft ko ya. Pero may tao sa igdaan na parang sa nagagawin. Pero ano? Pero dapat ito ito. Ito yan. Sabi sa inyo mga
Tinutulog kayo kape? Wala tinama na. Ayun. Alam mo sa gulit ko na Kalaban mo ito kalbong. Uy, ba't kayo? Eh, may papa. Ha? Meron? Ay. Ano? Okay. Ang gulit din eh. Bisan. Si Brody, yung ano, yung friend ko. Alam ko na pa na mga Nagbisan ako ng pala. ano ko mga auto. Dati alam pa eh. Wala, dumaro pa. Wala, kanina dalawa. Gulo na naman. Tulo na magkano? Ba't na wala ba? Pero dito sa sulat ko. Sinabi mo. Hindi pa ako sinunod dito. Ito na yung nagparang yung Hindi, open mo. Buhok ni Lupin. Ayun, sipsok. Yan, Pipi. Nakulong. Nakulong. Sige ba, Pipi? gago, anak ka dyan. Ba't yung mga ayun ko? Kasi nga ayun sa lupin. Gusto ko. Sige, balik dun, Pipi. Bulag ako, Pipi. Ano man ako nga ito? Oh, ganan! Ayun ka. Doon. Bubo ka. Eh, kung kusutan niya. Uy! Eh, kung kusutan. Walang Eh, kung kusutan. Uy, may... Dati kayo libig mo lang yung Last day mo lang ang ka sama. Yung food. Alam ka, duman ako sa Turkiran. Tingnan na magpapalaro ka dito. Uy! Ako lang ang Turkiran. Huwag ka nang ano, kulang lang. Uy, wag kayo na lang. Tayo mo? Naku. Saan mo patanin ko ba? Huwag daw sa mga gagawin rin. Tayo pera. Huwag daw sa mga
Gusto ko na yung uban pa. Open ako, ano, Chick? Yung pangalan pinte. Dati, sa pula mo ka? Magkang sununag din. Mabuha Pinto. Ay, ano sabi? Sabi niya, where your boat? Ano? Number? Ano, password? Ay, ano? 1, nagpunto sa 1, 0, 8, 9, 4, 9, Ganun mo na, be? 5, 7, 4, 4, diba? 3, 17. Ano pala din pala ito, be? Ano ba din mo, be? Si siya, English lang din eh. Ipyo. Gusto mo yung gamot ko. 5. Ako rin ang arkinit. Ano mga bakit? Hindi pa rin ang iba. Messenger rin sa mga Yung siya naman ito. Alin? Ay, sa mga piso. Yung sa taas. Wala na. Hindi pa rin naman! Rapi, putalit mo na. Gusto ko bigyan ng gano'n ko may campus mo. Gaano ko. Kung kakagawa. Wala mo na. Wala na kita. Wala mo? Rival. Yan ka. Gawa din ako ba? Uy, kung pa kayo, di mo nalilay ko. Ilan? Yan ka. Wala pa ako. Wala ko yung labig ko. Yan ka. Man na. Rin. Pwede ka pa niya magparayin. Wait. Kailangan ako. Nasa to. Kaya may paso dito sa messenger. May pangalan mo, Pipay, Mapi, o Pixel mo. Bluetooth. Hala. Pangalan, pe. Pira, sa to. Wala pala more. Ito na lang. Kababa kaya ka. Ako, puta ko luto na igo. Agrip! Agrip eh. Pixel mo ping may number pa yun. Nilaki yung sinagli. Eh, sarap siya sa kalabang ko tiki. Pero ganun. Ngayon yung Lixaro. Yung Lixaro, naka-split ng kayo. Ito.
Super Jones, yun. Nilapit na siya, ulo sa kopi, oh. Ayun dito. Messenger yung sige. Dati mo ba ako, sura ko. Itumat na ko lang palit ko. Ipis drop! Ipis drop siya, okay? Puta, matalay, nakabot ko nga. Di ako nakainuman. Ikaw ha? Tulisig ako. Puta kayang lupo nga dyan, ni Chita na yun eh. Wish na nga. Dako ito. Nag-live na suga ko. Arke niyo. Arke ne? Nagigda. Gusto mo nga yun. Nakapya mo trupe din na lili ko, pe. Space na ka, pe. Yun na. Ito. Okay lang, peace na, te. Hindi pang lawag. Ayun daw. Hindi ako, pe. Oo, tabang! Puso paliro, ma. May marap. Hindi mo sa'yo eh. Tara ko na. Ito si Basic Pio. Yung pa. Hindi naman. Tunaw. Wala pa yung sako. Si Super, si Siki. Pwede siya sa double body. No. Tunaw. Oh. Hindi ka check na yun, sir. Check ka. Tunaw, sige na. Kasi ko. Si ano? Kalma.
Dua. Iya, Mak. Iya, semak mo. Yan. Control exhibit is ano ba yung control exhibit natin? Ayun si control ay Shipify. Sheesh. Random piso, ano ko kayo pinapalikot pe? Halaman dito piya. Okay na kalikot eh. Ang pagporma ko nito. Okay na kalikot eh. Nakabit mo to. Jimmy! What the Oh, putang na, bakit na? Oh! Paano? Gano? Ano yun? Baka may bago na naman digdi. Dio. Hindi dapat. Buboy. Hindi siya digdi. Ano na, Pe? Ini? Kama na. Tama na lang, Pe, Pe. Sige, digdi. Pilang ko lang itong nakakapix mo. Kulog pa digdi mo. Ilang ka pa?
Ha? Mapakalabot ako? Nagkaon ko, mapakalabot. Unya na. Sa'yo mo hinatod si Jun? Ano sa pilanin mo? Ano? Ay, wah! Baka nasa pakulong ka na. Ano? Mungkuran na siya. May follow si Kang Sa ano ba ba? Sinta sa yung mga magpakal sa Jun. Ibang ba ako? Okay, babae ka mo ba? Ito ba, wal? Ano, PG ka? Bumakal ka naman ng yung. Try ka magkakit. Naka-block. Isa naka-block. Ay, init. Init eh. Ako! Pinta doon na. Ano ko si Cinta? Ano? Butika. Siyempre, matibay na ako. Nagkakusap mo. Paano ka magbakal? Ginire ka? Ginire ka? Ano susunod sa project? Gusto tayo ito nga ba rin? Gulay ka pa karap eh. Naka-Christmas. Ay, ito pa yung nagulong si Kuya Pe. Kahit solo artist ako, kinoconsider ko pa rin naman ang banda kasi I Ano still pa do kasi? sing band with Kapal. me, writing songs together. Tsaka tuloy ko pa rin sa kanila yung banda. So, siguro yung name lang, yung under title sa solo day. Yeah. Ha? Magkano pa nakalihok? Ako, sa date ko siya. Ano ba siya na sa dayot? Ha? Ano ba siya sa dayot? Ito. Here siya! Here siya! Ay, stop. Here siya! Ay, ka. Wala mo siya. Ay, ka. Ano yan? Here siya! Nalasit ka ba eh? Wala. Oh! Hindi ka. Nalasit pa eh. Dito mo kalit daw.
Calamar. Siya, wait, ini-inspire ka na tadi. Balikat. You will love again. Ang gusto ko, And a beautiful mind.
Oh. Ukraine. Gusto talaga. Ano ba? Ano ba yan? Ano ba?
Sa tre? Ha? Sa tre? Oo, tre. Piso. Tutok na lugod, di pa mabarya. Yup. Sa?
ko na. Nakawa ka? Iya. Sa yan o doon sa lao? Hindi na. Hindi na. Hindi. Pero putok ko ka. Ano nakapang? Dua. Hindi. Tala ba? Bawa ba? Hindi kayo ako na-feeling ah. Ano na? Sa baba. Hindi na ako. Hindi ka na pa. Ha? Expect. So, ano, so, Ha?
Ano mo, di ba? Halloween, may Halloween. Dito ko.
Ay, ganun. Oh, tuloy naman sa alam. Ay, nasa mak. Awal na po. Bakit naman sa alam? Dili po, na mo yung titira. Dali ka na lang po. Hindi ko makabot. Ano ka pate? Dahil naman ganyan. Open tayo siya po. Ay, isa to sa nalawin siya. Oh. Isa to. Ay, hindi po. Huwag ka lang sa nalaw. Tak. Wala tong ko kasi mo. Nata. Wala siya. Ay, kira sa unuboy. Uli. Sa ulo. Uli. Nagkate. Kasi, Nagkate. kasi, Konti lang sa konti. Ano na? Papa. siguro lang mo. Iya. Tapos sa likod pate. Ha? Sa atubang sa nabaganti tapos. Ini sana sa harap? Sa atubang ang tapos sa likod pero sa atubang na banti. Ah, sa anong naka Hindi pa sa sarong motor. Kasi nagagamit na matakla. pinabakal na? Oh, Wala na pabakal. 12. Iya. Mararout ito pag daipig. Kasi minsan nakapot. Oh, ganun. Oh.
pinakagalan. Tatla. Kaysa mag... Wala na pang naman ito. Sige, taro ka na din. Sige mo yan siya. Kado ko, di kasi ang palmino. Pagtugan talaga. Sinubos ka po?
Computer 2 calls for clerk. Computer 1 and computer 2 change places. Oops! Masih kurus na lang din. Biro ka, wag gano'n. My turn! Outlast sa 3. Kung baby, $5.50. Have a nice day. Pero sa siga. wala akong kinana. Ito ba ang bigang suko na na? Permanent din dito ako. Permanent na lang, tanga.
Ang enak na yun. Dubai pa ko ng makikita. Kayo. Computer 3 connected. Computer 3 is previous version.
Lagi bro. Ngayon, tapang mo. Ngayon, ulit. Dala ko kayo. Ito bro. Okay. Init na. Ito, wala na ko. Opo. Pagi din. Ay, ito na. Eh, daraan niya baga. Daraan niya. Nakikita na naman ako. Kita nito. Pagka lang ano, kita.
bigat girl I ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga Banang, nararamdaman. Banang, nararamdaman. Parang Open sa ato. Bigat girl I'm ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Masang sarang ulay yung Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. every come girl I ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Bana. Bana. asa. Kausap ang kalalagwan. Hihintay ang meron na ng kamalay na tutong lumipad kahit pagod at sugat ay mag-aunto sa lupay. Wala na naman, walang iba. Sana sinabi mo na di na masama tayo pa sa uli. Sana sinabi mo kaya namang kitang sumaya at tumalis. Di man ako ang iyong gusto, mananatiling sa'yo kahit sa gusto. Ikaw Mga bobo. ay mahal at gustong makapiling. Sa araw at gabi, ikaw lang gustong mahalin. Wala nang iba, wala nang iba. Mga bobo. Wala nang ibang mamahalin. Lalagay mo. Ang ginagawa na asa. Mga gari. Bora ko na kasigo di pilahan. Gano'n ba kay Dairo? Ay, neto. Yan o. Yan o. Yan dyan sa baba yung ano. Yan dyan o sa baba yung uy, mga hayop na yun eh. Mga gago Arapil din ni aram ko. Kaya ko flash nga ni. O to. To na to. Kaya kay Dairo to. Mga arbaw ba ka?
Ayos na ah. Wala akong matubo. Ikaw mo kayo sa kuto. Kung survive. Di ba talaga ako? What the hell's going on? Is going on? Is what the hell? Takot na ako. Umibig pa. Ay, naka mo dyan oh. Sa kayong mga uri. Good, good eh. Mga uri yun na mga hindi ko pagi. Hindi ba ko na ako dyan? Bakit hindi ba? Saan ka punta? To the mall, road trip, brum brum. First floor, Samsung. The fake! Pagsaktuhan mo naman sa may door box. Utang ina yaw ng sumbin. Utang ina mo. Eh, tulad sa kay po, no? Bilid na. Pagsaktuhan mo. Pagsaktuhan din no. Dukok pa pa. Hindi ko na. Pero minainot ang dalangin mo. Ayan, dukso mo. Masakat pa ako din. Ako pwede nyo magsabaw. Kung may natatagdan mo. Buda ka na subi. Survive na naman din. Naman ako. Nasa ulit pa. Dapat lang survive ko. Pilot na daw ako dyan sa mga mauri. Kailangan naman. Ay, na dyan o.
Ayok ka, bakoy kami po po. Maslo kaya nga sa ano. Maslo na nga yung si bakoy ang pibuhot ka rin na gago. Ay takma pala, nakakita to ulit. Wala, hindi pa. Ay vlog. Anong ganon? Anong ganon? Anong ganon? Anong ganon? Wala. Kami lima turunod ka nga, nag-lipat ka. Pusar na sana. Walang panid dito baka ko. Teka na. Saya. Ako nang survive ko nga. Uy, doon sa nang magyagyan na madilim lang. Pag madulagan lang na mga buko. Paano na talaga dumaan. Ilang mo, maaari sa kasunaan. Buat ang iyasa dumaan. Dumagararo saan ba? Ano man, yan na mga Amerikini, kami sniper na mga. Kaya binatang ka ako nagdingit ka mo, ako nang gasulo, tapos yung kasunod-sumbi. Putay nuwot ko sa mga ayo. Baka kita rin, taktoon. Siguro sa nakala ko, pag ba na sa umbi. Sabi ina mo. So may nakaka-sniper pa man doon, katawa ka. Yan o. Yan o, nasa bulyo. Uy, tabang boy. Kasabog na tulo sa. Utang ina na po. Bago na naman, may bago na naman dyan. Diba? Sabi sa ikot ko Ano na po anak? Oh, okay. Dinaran niya pala. May hoverboard. Eh, wala. Kaya na po kami. Wow. Oh. Ano ba? Sandali. Yung bus na deliver. Ano daw itong banana nito?
na dun sa ano rin. Luwa na ako. Mapakal ko siya. Iyo. Di bago na naman ang tablaw. Hindi na ito. Sige, pa-answerin mo pa kadali. Napagayo, gusto din sa tawag. Sa dating mas dakulsod eh. Ngunit nininyo. Magago kaya mga paslo ng mga hayop pa umayos ka. Magago ka. Paslo, ako magpaano, magpatakat. Baka nagkatulog ako. Pagkakaroon. Mga gago. Ito ka nga ikaw, warang ba din ang ako? Ang mga buwang. Ito ka nga Pera. Ay! Pwede ka na mag-card phone. Ay, saan? Sa particular local. Dapat po na mawala.
Ibinip na sa menu. Suddenly. Look, iba-iba. Wala, sigugos ka nga yun. Iba-iba ang ano nga yun. So ano yan, Rhino pistol ba ka? Sige daw, I unlock yung mag-uul. Dulo ko na ba sa mga ito talagang paslo. Paslo talagang hayop. Anong pangarap ng hayop nito? Laksan pa ka lang. Pinakamakasama niya. Kung natututunan natin talaga, hindi rin. Ano ka, magsakat ng hayop doon, ano ka, paslo ang hayop, magpasa ka, busy, ano, and, S tapos space. Langay pagpasakat, kung nagay ka kahit hindi kang people kahit na. Yun naman ang ano, paano niya naayos siya. Hindi na kusok. Ayos ka. Ipon dapat, dapat kang ipon. Higit ang ano on, billing na on. Ito na Ricky. Ako mo niyan, ikilig ko ka mga tiyaw na naman dyan, no. Sus! Ako na naman ka magpasakat. Ako mo niyan, magpasakat ka mga na, no. Ito.
Okay. Laka ko. Pinakoy. Sakat na koy. Dalit-dalit ako. Puta kayang bangagan. Bilis na koy. Puta kayang mga... Yaw na naman ang hype nandyan, no? Paano? Mahala. Kaya nakakuan eh. Kung iba yun eh. Si Kim Jong. Magkuha ka bagatinin. So ano, Ginte 3. Ginte 3. Kung sugon, hindi ako ko sa imo. Sana, makakagduman, busdra. Gago ang emoji. Yun na. Yun na. Ano ko, gusto ko yung si Tanaw.
Kaya may makasuka sa balyo. Ano ini? Wala mo, hindi ako ako sa'yo mo. Sige, play. Kami may ano na kami, may private server na kami. Hindi na ako mag-amin. Sugo. Bukas na yung gusto sa mag-in ka. Araw kung may mga kasama ka dumana ka. Hindi ako mag-in ka. Hindi ako sub-ability. Sub-ability ka. Yan, sub-ability. Gusto mo ba? Yan. Mabaon mo. Yan, no? Daily. Yan, no? Yan, no? Tapos na, tapos niya, unang tao yung, yan, no? Hindi ako tayo. Kaso division. So, times 2 XP weekend ka. Kasi yan. Hindi yung, ibakod mo sa mga gamit na naman ang mag-live ba? Kung may live ba? Ikaw, why do I play on live? Sana tama ako. Layo. Duman. Tumatag kayo. Tumatag kayo. Mapa. Pagpababa. Kupangan yan. Ako niyan. Yan ito sa Anday Sipuan. Nasa tubig ito. Hindi pa sa tingga. Nasa tubig ito. So, ano logo? Ang kamda mo rin. 9 days. Yung alpha kailangan ko patapos pa. Yung may boost drop pala nito. Ay, may eagle drop pala nito. Ano siya? Ito pa po siya. Video na yan. Video pa. Baka mo dyan, bukas sabi yung dyan, kaya mo na sulood.
matagaso. Pero nalibin mo. Anak, sulat ito. Kaya, dito talaga na konta. Kanabinis ang isa na. Ano, teka, ito din yung gamit ko sa pang ano. Hindi po ba? Una nga yung nga yung sinakuha na so kaya panyo. Panyo. Ano nakabili? Di pa na ako yung minakuha ni PC pag ano, lalo na pag times 2 XP weekend, which na magayon dyan times, ay ano, 1.5 to grab. Pag-araw ka na, ano, sige ka lang. Kaya ako mamapag doon. Hindi ka na, ito na. Sige na yun, ang paggamit. Iwan mo. Yo. Kalaban mo. B. I-N. Wala na pa. Dali ko na po sa kanila. Sana makuha ko.
Kaya mo lang. Nag-maxwell ka. Kaya, ay, hindi ka makakarelate. Is this hindi pa nga mas more mga incident. Sabi ko lang, bawa. Hindi na ako pirang buhay. Nabili na. Lugay pagday kang ka-eriba ta Interrupt. Difícil pa times 2 week mag ano ka server up nabilon biniyo ko musgra. Hello? Pag server up may balo ka digyo ang dito sa may ano sa private server with ta ka duman ano. May isa hindi ka lang nakaibig ba. Kapag may ano, pag mag-iba ka nga, hindi nga daw, anong bibig ito? Ay, hindi lang. Cool. Malapit ha. Kami itong bugabag ni Kano ka sa iyo, nakakakita ko. Wala. Tawa naman ko eh. Why? Pagpino to na. Right, isip ang mga video. Hindi daw may iba. Gagawin sa video. Hindi ka nabot na. Parang ka kapit, parang ka kayo eh. Hindi ka nga, ikot na.
private server na ako. Guys, katulad ko, isa lang naman na pakiusap ko. Lang din kita, kanti ka na, tampo. Kung ano, no. No. Yan, mali ako iparamdam sa inyo. Na ako, tayo. Yung ang sarap. Tado ka na lalaki, nakakawat nga ano, kasi sa'yo tama. Nakakawat na sa'yo, lulukan. Bulok yun yung ay, ano, sige daw, ano niya na mag-off ka daw, auto-click off. Yun lang. Auto-click off. Tapos doon ang mga sitas, para pindot naman to. Okay, doon yan siya. Pindot mo. Green shake second, wala sige. Green second to ang kasi seven shaking, M down, IL. Digday sa main mission. Baba. Baba. Green shaking, ano po siya? Nakulam ang ano. Kapag talaga yung application din yung kumain. Ano yan ang skill niya? Nilang time ba daw, kuya, pinakayip mo na? Hindi na daw. Ano ang tao?
Mura dun. Okay. Mga ito yung crazy round dollar na yun. Mura dun na nga yung pinablag. Di. Walang dollar. Ano kaya nga yun? Sa lukso. Nandun sa kamo to. Mura na natin. Ang ina mo. Seryosoan. Hello, what's up, boy? Tutong kaya nga. Ang mga lago na sa server na yun. Ang IC ni ako lang nandiyan sinarot ko. Ano kayo pinaglag-lag?
Iba man hindi yung mga service. Hindi sa kayo mga at yung gas kahit Bakit na, open sa po nga Diba? sakahan ba ako train? Dahil sa Sakahan yung discipline. para sa Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ay, una ko yun na. Ang hayop na nagpundo na nga. Tatawa niya ka. Nakakawang nga. Hindi nung ability bag. Mahilig ko sa bahay. Paano ka na? Mahilig ko sa ability bag. Yan. Sa rin yung nakalaban mo. Tapos, Talaga, Jilin. Minsan na pa sa totoo ba yun? Uragon!
Sige. Alak nga. Diba? Yung chicken. So sweet. Bago na Besa na. ako na watching. Ang ipili din ano? Kaya na ano. Upgrade. Ay. Gawin na ba sumot sa Ayan, ano ginagawa naman yung daily. Tapos, natawag pa sa mga walang bibi mo sa Ako nang ay. Kuya na naman, yun na naman ano. Iba mo ako. Iba na. Pero, What's up, bro? doon ang bumang yun. Mga lagay na po. Pwede na ako tayo.
Kuni, go, mo lagi ni Bo. Store. Na, Store. mo na ba? Wait, grupo. Kamu yang kena nih.
Malalang bawat ang mga hayop.
Putang mo sa isa. Pinakain. Bago ba tingin mo? Kape. Dahil po ko nakabenta sa tanduwa ko. Pero mawala po yun. Okay lang po. Madali lang sila. Yan. Una ko nagali. Ika na?
mapan ko na yan. Dahil ko nga ni maangat kung nga yung mapala. Hindi ko na lang po na. Yung nga ni, pinunasan ko na tapos yan. Dahil ko man maangat. Hindi. Yan mo na. Yun ako sa pagkikipan ko ng kinig. Kapayas kami gatli. Ate dyan ang bula. At naligo. Mas ikaw! Ay, gusto. Sabi pa. Siguro, Chi. Yawa ka eh. Nakatulog si A. Eh, Ayun, imanin ko. Iman ako ng ako. gumagulat ako na kayo. Okay, gulat-gulat na drain. 4, 3, 2, takpo ko taong. Napaw, Lord. Master Nero appear. Ang inang height na nabot. Ako talaga yung number ko.
Ano kaya nga yun?
Pag ako pa dito sa nabuhan, mga percent, sinuguro na po kayo sa mga post ko dito. Sarado ang bibig. Sino kayo ang bibig? Natayo ako daw pa mo sa mga dito. May dito ka. Lumahan dito. Hindi ko ka. Ano? Gabiendo. Isa.
Ano? Si kinauya ko ito. Nice, nice, nice. Trabaho yung siya. Trabaho na ini. Gusto ko na kayo po. Hindi na ako nakaka-road trip na. Sana lagi ikaw nagpapangot nakikita. Pat, bakit ba ang gis? Pat? Na maglaong agad. Ay, ka, sabi mo. Hindi na, sabi.
Okay, Johnny. Bye. Ikaw lang nagparabol, kung pero sa kuya yung gusto, kapanukan, tapos gusto. Tama. Hindi sobrang nagawa ko, hindi na ano pa ba ito kayo mga kaya buhay ko kay ko mati ah. Gusto mo rin naman yun na Jun. Hindi pa rin siya dito. BFF. Ano? Ginaitaan, bubog. Naman. Hindi niya, hindi naman. Ay, di ko mo naman. Ano? Ako, libig sa ito yung gusto ko, ay ano, ginag ka na palibilo. Gusto mo ba? Ano? Kapatid. Ako gusto ko kay ko. Ano man ang ano ko? Nasa ano ba naman Sige. One. Kwarto. Ito na rin kung tira ko sa puso. Tira ko sa sili. Pero gusto ko. Rush. Ano yun? Out ka ng biyo. At kung wala ko itong mahilig na tug na sorry ba? One out na. Malapit. Open. May Ilaw. nalaman pa. Ano lang mo ito? Have a nice day. Ang inuman sin dito, yung birthday ni Papa niyo. Alam mo? Ayun mo siya. Ikaw ito, bisto ayo. Alam mo, taga ligaw ka. Alam mo? Sito na naman. Ang itong masama sa top, mukha na ako din na yung... Yo! Wada. Itong isang wada. Why? Update ako sa ano kuya. Oh, pwede rin. Pwede mo yan yun. Pwede mo yan yun. Bala ka, mabigyan ka ng gusto. Kasi pwede ka na ba? Gusto ko matama. Easy pa ikot. Ikaw, ano na lang kayo, Ivy? Ito pa ikot ka natin. Duwa-duwa ka dyan. Okay, sa kanang kumita mo. May hindi niya ilipin, may pa. Hindi lang. Hindi o. Huwag ka rin, kaya ba? Iya. Okay, din, may laso. Iba maningay. Wala kayo din, Mail. Makusog maningay ka. Ano? May larot dito.
Lupa. Kailangan mo nga, ano, Yan na bala. mas may maksud mo basta ko, kaya nagabos ko yan. Kuha niya. Kaya, Ako may kakawat. Yo, Eminas, yo. Si Jay. Yan no, sister. Silikat ano lang ka daw. Kunig ko nito. So, hindi ko na naupin. yan. Yan. Yan, dyan sa lamisa. Ay, lalaki Yan, ginunting kang ano? Ano? Ginunting kang gatas? Ano, gulo pa na ako din ay. Nahuli ka. Basta yun yung pinay. Inipitan mo rin. Ano? Ano rin? 100,000. Ano topic? Ay, pa nga yun. Parang ka na schemes. Hindi. Ano ka din? No. Makina mo. Ano nga ito si? Araw sa mundo. Gusto na Yan. lagi kita sa kabanuan nakikita. Sa kuyaw. Yung pala Singapore ang tigawakan mo, marikap na nakakita. Nakawa ka? Pakalawa ka? Ah, galing. Ay, palaggan, kung Singapore sa mga doon nakakakuha natin sa iba, nasyon. Durant ka. Yak. Tataw na. Ano dyan? Ha? Ano ka dyan? Kumulot ako. Ako ka na si CJ. Ito totoo ko kan bugaw na nakatarang pangulo. May parot, pinangsang ako. Manta nga. Sinangsang ako. Ito na, cheater tanga. Kuman ito. Kalago na. Ora, kumbaga, nakalangano, may lantern pa to. Ali, bat, oh, lantern. Kailangan ano pala.
Ay, utang ina, bagyo. Galak ko. Dapat na ako sino ang mahal. Ako na. Ako hindi pangaran na ayos ka. Okay, may sabi ko. Ano na oras? 43 to. Yes, sana kagawa. Uy, makatapos. Saan mo sa laking aloy? Ako mahalik na. Minus ko ito na pagkakas.
Diba, hindi na ako digiging. Laban ito. Office mo ba? Wala. Bawal kakawan. Mauna. Masang ka na ba? Magdadaan ini. May face na ano. May face na robot. Yeah, party-party na nga lang kami Patrick na ikaw. Ini, kumain Robux. Robux. Arin natin ka na mag-face. Ano yung bakal mo? Rindan ako. Ako, taglay. Alam mo. Nagawa. Ito pa ang mga naman. Dito gusto na. Bilang ako, 6, 3, 4, 1. Yun ang tama. Bilang ito mga Ilang ka naman? Ha? Wala ba? Ay. Ay. Lipat din. Ayan. Yan. Ha? Yan. Laman? Uwi na ko. Ay, si Bob. Ay, si Bob. Meron kay Bob. Yun, ako yun. Sige na. Sige na, parang kinatubo.
Dahil na yung arteriso. Nahulog ka? Nahulog ka? Nila. So, kilit da. Ha? So, kilit ba yung ID? Ano? Then, natinawan ba yung papilinot? Karang simana bago nagkaigo siya petong to. Ganyan. So, ano, plastic? Oh. Karang aldaw. Sorry na plastic. Ikaw na siyang ID na plastic. Hindi pa. Pero, ikaw na siyang ID. Kinaw na sa'yo. Ito nakabukas din. Ito nakabukas din eh. Ano pa ba riya? Ano na? Para bukas.
Nagwawala, hindi nga daw easy. Hindi yung ano na po. Wala na ako. Pakamaya. Kasi sino naman? Buloy! Yung kasama ko sa photo. Sabi ang kayo zero pa ko, ano? Sabi ang kayo. Ano? Ang kano, pabalo na ako. Akala na ako. Paano man doon? Ano ka na ba ka na? Ay, naman dito. Raon! Ay, Posisyon. Ako naman si Pulo. Browsing. Wala na ikaw. Saan mo ako pa? 8 na lang. Ano, yung ganito. Diba, sabi ko. Sabi ko, mabakali na nga yun. Kasi kapag masugat ka, sumakayos ko na. Root ito, di ba?
Good. Good. Tatanaan ko mga ayo. Tatanaan ko. Binigay niya pa nito paano? Binigay niya ba kay boy? This is yung first pinakain na doon ng binigay. Diba? Oo. Yan ang magagawa. Payu, suayo. Sheesh. Bang. Oh, puta kang hype. Oh, ay kaya. Kami daw na. Ayos ka. Ba, di ba silon pa to? Di ba kita kayo naglupa?
Pati yung dalawang hayop, Kung kalaban mo yun, ang tanong, nakabayan ka sa bago. Pagaling doon. Masa. Wala. Wala ka ano siya. Baka. Mag-go. Ha? Sila pinakalagi na ito po aga. Ma? Bihol. Hindi ka naman nagbakal. Baka man May ako. tadapang. Yung nanay nga kay ito. Hindi, nagkao. Inainot na pagdakam. Ikaw hindi man nagkakam?
Ay, sa kulay po. Kulay. Doon nga. Ayan na. Nakay today. Aray. Mas yun naman yun eh, kung gusto para kung galing ko order ko ano lang, wala lang, para wala lang Ay, kadalday nila na lalabanan ang North Korea President. North Korean President. Ano grabe baga ang ano sa trato sa India. Grabe ang trato sa India. Komunista baga. sa mga tao. Hmm. Yung mga militar ba yung mga preso. Ano tigigibo ka ng mga tao? Susunod sila kung ano yung sabi ko. Pero nagahanap buhay man. Yun, ano ka parang wala ba? Kaya pratanong ka, ikaw mas gagawin. Hindi, gusto nyo maabot kung anong tipo. Kaya mag-ano ka, maaking tanong. Hindi ang mga mapili kung anong tipo. Kung gano'n, hindi sabihin, Ang mga politiko rin. alam mo kung bakit kasi magbigyan ng kasi ganyan, yung pakilala masyado. Ito, dahil pan ibong ba? Tama sa pagbumbang. Maraming ang mga ugali. Mabumbang. Yan natin. Ali sa China. Sa kapil natin kasi na mabumbang. Ang gobyerno yan. Mas mabuti na kasi yung paglalim Yung mga tao ko na dyan. Ibanay kunwari, kahit hindi ka dito siya ng ano. Pangako mo sa kanya. Dapat yun ang dapat yung nangyayari. Yung pakilala sa sabi yung ugali. Siyempre, hindi mo naman inaasahan na kasi alay mo, hindi sa'yo. Yung ganyan, hindi sa panimigla, mari lang ko na, hindi sa'yo. Tapos, mga dami-dami ako. Susay. Sige na. Para bang hindi ka na mabibigla. Ano na kasi? Ay, pinag-eskwela si kuya mo? Ano oras?
Pag nagtagal, Wala nang ito. sobrang nagtagal ka rin. Ano da, long short. Ano mo na yung ugali niya. Bakal na muna naman. Siyempre, hindi ko yan. Pabakal ka kay kuyang 10 pesos. Short. Ano kung may sa karibatan? Talagang may time na kaaway nagkakasawa, ganyan. Konting wala na. Talagang Short ate. Iyo pa? Bak Mura? Sa aga? Di ko ano. Mahirap talaga. Mahirap talaga. Kaya yung mga itigil ko ganyan. Sigurado. Itigil nga yan, talaga, okay lang kasi. Wala kayo itigil ng pamilya eh. Paano? Kahit pa nga mga tatay din, pag itigil pa yung mga lalaki, yung mga bahay, siguro, tama na yung tatlong suntok sa buka, tapos okay na ligat na kaya. Iya. Ikaw din, dumaan. Oo, sana ko kayo pag-check lang. Kung may meetup na yan, wala na, iba na yan. May pag-meetup yan kasi gusto rin. Di mo yan. Di mo ng babae. Sulat ng babae. Pag nalaman sa yung babae ng lalaki. Ibig sabihin doon, akala mo nga kung yung pangalan, yung pala yung girl mo. Talagang magkakait yun. Pero yan. Ano kwento lang ako sa'yo? Ano ko lang sabihin ko? Kasi, yung babae, alam ko, medyo babae siya, tapos, nagkaano din, tawag yung dalawa, nagkaroon sa mga, gano'n.
hinihintay lang na Ano ba ba? Kung pwede pala alam mo na, Computer. ano sasabihin niya, mas masahit kapag sobrang bitagan na ano, mas masahit. Promise. nag-resort kada design. Ayan, tayo group video. Online video. Pangalan tayo. Or papagpatuloy ko pa rin. So, napagpatuloy ko na mo. Tapos, ito naman siya. Tapos, yun yung palagi yung talaga. Hindi ako naman titrain na ako. Hirap, pero siyempre, minsan, kailangan tanggapin. Like, parang daan-daan na lang sa inyo, no? Lupat? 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 Good dog! Mabuti lang mag-blackball ko sa mga babae. Ako din. Si
lipat niya eh. Ay, mati, bibig. Minahal, pinakilala sa tropa, pero iniwan. Level 10. Level na. Yung, parang tignan ko, 500 na oras. Ay, minutes. Puro tayo broken ah. Talaga ako. Si RJ. Isa din broken. Ako malimudo. Ay, yan, basic. YouTube. Ano ba mo kayo ni Gio? Paano mo niya? Ako yun, di ka na nagbaginat. Paano mo niya kanya? Pili ka pa Paano magtao. mo niya di makabot dyan? Ano sa... Gago O, di ba ka-edit? Sa taas kaya ano ba? tao, di mo na sorry, no? Baka mo sila pugi, ayos. Buti kong sikat siya, oh, baka kahit ako mag-sorry sa kanya, kahit wala siyang kasalanan sa akin, or wala akong kasalanan sa kanya. Kasi wala, hindi siya, ewan, parang nakakagago kasi yung ganyan eh. Computer 2 is still. Yung tipong kasalanan niya na, tapos gusto, ikaw pa yung magkano. Tama. Kubra. Mabis ko kung takot ko din kung ano gusto ko. Ang video kaya kay Chichi dapat isin niya sa kasarap lang sa rin. Ayaw. So, namin. Pilit. Napilit. Oh. Mag-iwag ka na tayo sa doon. Eh, yung, kanino ba yan nalaman? Hindi kung magkakaya ka man makano. Kada sa rokan do, tulong beses siya nag-ululi. Tapos naging power ranger. Oh, like mag- Oh, nice one. Itugot. Ako nakalaman magano. Yan o. Eh, kinumpronta mo na siya. Di ba? Ako yung sa rokan. Ito yung pa akong Magkano pronta eh, tayo nakakita mo mabilis? yung, Binana, mabalik ko na. ano, Yung Power Ranger. Parang puma. bakit? Yung halik-linig. Sinasampal. May bala ka. Bilis na naman, oh. Ano? Yun! Okay. Ay, oo nga pala. Ako, Sabagay. ano, kasi kung kanya, sige, green, Mas mahirap sumagot kung sa personal. So, Ano ba yan? Palinit? Ayun o. Baka mamaya yung isasagot sa'yo galing pa. Limang beses na. Paano pa paano makiliti o pag minaragpan? Jay, limang beses na May duwang bisis na ako sa sarap ay dola. Pagkakaraw-garaw ka. Pag minsan nga, naubos ko ng lusang gutom doon sa limang kaka. Limang beses na naman doon sa magano hinuli. Akarigos, makakurong. Buta ka. Bigang busaw naman. Pati ngayon sa may ano niya, wala nang ipagkiluan. Ano naman diferensya dun? Uy, tayo. Dahil isa pa kami ano, like chick, ganyan. Ako sa por. Okay, Mars. Ito naman chick. Ang sabi ko. Sa por. You know, yung tuntun ni Kaladian. Iba naman kasi yung chick sa usap Ang palag ko. ka, nakakasulong ka ng pala. Eh, inausap ko lang kasi hindi ko Hindi lang ka guys, hindi ko lang kausap. Hindi naman gaya nung kanya.
meet up, sundo. Saka ba nakita na may bigat na Bakit ko na chucho? Bakit ko chucho? okay lang na nakapagpapag sa iba, basta Amang pito mo? Ito sa piso ni? Ito din profile amang pito. Basta nagtupos sa 100. kaso yung sa kanya parang 100 na kanina. Ano ba ganito mo? Pero kung Susulo-sulo, ano ba? yung pinatuloy niya pangit. Kung gumawa ng paraan, bakit Parehas kita sa to. siguro like mga 4 months, 5 months, ganyan. Pag isip mo siya, yung parang wala lang kayo, parang open na lang. Palito ko ulit. Pero pakalit mo Nahirapan po. Kasi kung ganyan lang naman, isang sorry na, pati ganit Kevin. Wala, uulit yan. Kasi alam niya, isang sorry mo lang. Ay, isang sorry niya lang sa pati ganit Kevin. Pinakadakol na legs. Siyempre, para malaman niya kung sino talaga Ano yung yan, big boss. Diba? Buloy, tigil, ha? Taas. Taas. May ano, korto. Hindi, ako. Kami, sinasta ko si Reward. Sinasta na yun. Ano ka daw ako ka? Ay, kaya ko naman kapakala ni May. Papakala ko pang tungbuko. Pinipin. Ayaw pa, Mel. Uy, nakusog mo si Shiggy dyan. Tama ka na pala yung baka na ako. Hindi na magpatago. Pakulit ko na. Ako, ikaw, ito. Ay, wait eh. Kami kanina. Malanit na yan. Halaan mo lang yung base. Sa isang, sa 1 week, dalawang araw lang kami, dalawang araw lang yung pasok namin. Full day yun. Nag-iisang oras yung, yung 6 subject. Tapos, nag-absent ako ng 1 week. Sa 2 weeks. Bale, 4 na araw lang ako pumasok. Sabi na, wala mo daw nasagot. May isip mo ko dalaw. Unisulo ko. Natanong ko kanina. Tapos nga isa na. Yung mga like,
Wala yung ano, wala yung mga pass, ano lang, yung range. Diba? Basta yung sa graph. Kaya ako lang, lugi ako ng ginawa ka na. Isang tino sa kulo, mayroon yung bagay. Kahit yung oral ko, intake. O, at least, isusin ko. Para paliwi ko kay Kalimin 300 nego niya. Iyo ng oral ko, promise. Ayun, nilusunod. Nagpagkawat na kasi pag-umin namin. Ay, journey. Sumunod yun yung adventure. Sumura ko na. Lumat talaga yung hirap. Wala. Sabi ko na rin na. Alam pa ginawa ko niya. At pa yun ang hirap. Transforming Uy, di na. Oh, Lord. ay talaga ay Baka naman doon. Baka naman. Baka naman. Papalik-balik kami. alam mo ba kung ano pa kasi yung ano, yung bantay sa amin, assistant principal, tapos yung head ng TBN, tapos si Sir. Talagang wala kang talagang mapapasahan doon. Ano yung inayan kayo sa mga style toy? Okay, style. Kaso grade. Ano ba? Ano yung paligid? Ano? Pwede ba ka? Kaya di ginawa nga yun nung isa kong ano, nung isa kong kaklase, lahat kami, di ba, lalaki, talagang parumbado. Kunwari, yung isang kaklase ko, nagsulat na siya ng answer sa papel, tinapon niya sa may basurahan, tinulong siya sa yung basurahan, tinapon niya. Gawa ng isang kaklase, tumayo din, kunwari magtatapon din. Tapos, nung pupulutin na yung answer, bubulusan na lang niya, nakatingin pala si Sir, tinawag ko sa, ano pinulot mo sa basurahan? Sabi niya, ballpen ko Sir, nahulog. Patingin niya, pagtingin nila, 1 to 50 yung answer. Tapos, ang bobo pa nung ano, nung pakaw, nandun yung pangalan niya. Wala, kawawa yung dalawa, guys. Bobo magpasan, eh. Wala. Sinabihan na kasi kami niya ni Sir. Kasi nung parang, gumala. Anong nagawa? Basta ang sago!
Palong-palo ka pa ta. Ano yung cellphone? Messenger mo din sa ano? Ano yung account mo? Yung unang-una ko na ako, Ginamit ko mga bag. Gamit ko sila dito. Ginamit ko man ako mga bigot ko. Pag ginawa ko ito kayo, ginamit ko sa bag ko. Ginamit ko. Gago, wala ka na to eh. Ang pasok ito, men. Tara yung asero. Bye. Men. Tara yung chili ito. Ako dyan. Tara yung chili ako dyan. Ito di kiyo sa dagat to. Marunong na Ay, lang gago. ito. Di ba ang tinig? Ay, ate. Parang good, men. Friend mo? Parang nag-okay mo kayo. Parang tinulong sa inyo ito. Yung mga sinis ko. Taro man lang. Ay, pinagtitipon. Makakalaman nito yan, men. Dito sa ayo, pag ako siya maka-English na dito. Pati naka-English mo na, dalakaw ko ito. Yan na nagdadali Ito, yung magic pa. Yung Ano kasi yung ano? ako magic editor. Ginapit. Super movie ka. Ako lang ginaan. Sabi mo yung ano, tapos buti nakapag-ano ka ng ano yung ano. Pagtol ako, ito talaga, men. Kasi pa, Saan ka na si Gigi? makakatawa na. Kala ko kasi hindi ko makapag-download kasi Kaya yung nato ano. rin ang pera. Kaya naga ka nitong kurang pera na di siya tika pagka. Ako naman, kasi ko niya nika. Wasang baw, kaya karoon na yung manok mo ba? Bilog? Di, nagsurkos. Suko lang sa niya. Kalaban mo rin. Nakalaban mo ka. Hindi siya nakain. Ito po iyo. Daro tuloy yung magaling. Palong-palo! Palong-palo! Takbo, Diego! Palong-palo si Para. Palong-palo ba? May tutok ah. May tutok ako, tanga. Tago. Sarang ko punta niya. Okay lang yan. Ano yung ganito lang? Mapa naman kami ng Nagpupun ba? 15. Wala lang. Gusto, gupat na uluan ng pat. Taro lang. Para kagad. Nagturo ko na sa nagtuluwasan mo. Pero mo ay, nakajacket. Nagbubaba, iiyak kita ni Paul. So, pinalo sa lahat. Hindi mo kumandugo. Magkaling na siya ng mga. Takot ako doon dahil sa papalibre kita. Ito na nakating ito. Hindi mo. Mababasag nga. Nakating sa wiki. May na ito, lapis. Ano? Labang Kapag tulaan pa. Nandiyan kita? English pa. Ayaw titikipel. Ayaw titik. Ano Buwan ka ba? na. Kapira ka mo? Ay, dumating na. Gagi. Ito si ano, si Pat. Jam. Ito patak ko sa ano, si Uwi. Ganito yung kasi si Pat. Bilang SR ko. SR. Pati ko naman ito. Ano yung mong gulit inyo? SR main ko Ay, lang. nagpapaka. Walang disik kaso. Tingnan Ako din SR din. Yung DHQ. Lahat naman DHQ. Wala.
Nagkakaw siya. Dito, ano dito? Yung mga dito 4 years ago. Isa yan. Ha? May lilit na si Butog. Oo. Suy! Butog ka? Si Butog na to, no? Asa, bakit Butog? May nakapatang may sa may nakapatang. Eh, sabi mo nga agad ano kayo. Sana masipag gumawa na ito. Ano ko eh? Kilong mga tuturo ko nga. Siguro kahit ganto-ganto lang, hindi ako makakagawa. Boring ako eh. Ayaw ko siya. Buhay. Hindi siya. Ayos na ako. Ayos na pinagano. Shooting star. Bukan ba na ako nakakain din minsan niya. Lagi? Kung nag-ilis ka na, mag-flash. Fish ka to. Di ba katungad do? Nag-ilis ka na, mag-upload yung dapat video sa YouTube na dati. Na-GMN. Buto na lang ang kabayo. Bayo. Yung! Malaki? Babayo na nag-start. Pero tignan mo, nagdalaga pa nga niya eh. Nag-aapod ko pang paglaki ano yun ha. So yung pakita ko, so may pakita ko siya. 2021, ano? Ay 2020, kung nailig ko sa ano, video siya. Uy, kinilis ko. Balik ko sa ito. Ikaw ba, no? Ano na yan? Oo, ano yan? Sino? Jeep, kung pwede ka tambayan, gumasa kayo kawan. Jeep, Dito. ano mo? Bulala ako ba? Bakbak ko lang ako. Ang iba ba ko mga film? Ano, yan? So, Kawan pa ako. Orang ba hindi? Huwag mo na naman Ano yun eh? Taan na, kataklo. Yun ito. O, ikaw ka na kataklo. Baka na siya. Wala. Nung ano, saro. Huwag tinaka mo. Suwar kay sir? Saro. Huwag tinaka mo. Yung ano, gamit ko baga, kay mama ito. Anong wala? Sabi niya, hindi sa'yo. Kamera ka mo. Trace. Trace? Makabawa ko. I just trace you. Ano nga ang pag-q? 13, 40, Ayun yo. Bako din yung sa trace ko ako. Iyo. Ano ka na? Yung si Korta ko na doon, nag-chintos. Iyo. O, nakaw! Wait, take. Pero duwa. Talaga namin. Salamat po siya. Ikaw nga, nagkakalugod ang wallet mo. Parang. Rekta? Ang pinaliyo. Tira. Ako na mag-tira. Uli ako. Uli ko ba? Saan sabi ko? Baba ko. Ay, di. Tama naman daw. Ano mo yun yung araw mo ano yun? Mabay-balay pa lang naman daw. Ano yung mga ipiprint tayo? Tablet. Ayaw mo dahil Ulo ko ba ako para? Ulo ka sa'yo? Ano yun? Hindi. 1 year ago. Kaya ka ba?
Pero daw ako mag ng cellphone. Pula. Kakaldero ako. Ayun. Nag-ano kayo dyan si Kuya Lado? Nag-skate ko ay nag-ano? Surfing. Nagyan ni Kuya Lado. Nag-skate surfing sa lupot ko na tulog. Uwag. Bluetooth mo. Redmi 8. Redmi 8. Eh, kaya niya Ayun ito kuya. Ayan na picture. Bluetooth mo dito. Pangarap kang ang pasahan mo ang Bluetooth ang picture. Hindi, hindi na ano. Hindi na daw yung mga Hindi ka ba man? Ano para lang? Gamit sa nakulisip niyo. Yan ang ake. Gamit sa Sarang na. Gamit sa nakulisip niyo yung kalay. Aw, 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 aw. Aw, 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 aw. Patokan. Bigyan natin sila paniyan niyo. Kasag boy nila ko. Let me eat. Ang dali ka kada ko lalagyan ng kalayangan lang. Kami kalayo. Iyo di. Nagibis ko yung mabunyagan ako na nagibis. Negative. Nagkaigo ka lagi. Sorry. Kaya niya mag-anak kayo na makapakalayo. Damit na isip niya dito. Tapos din lang yan. Napayong na ka. Ayan na ba yung hindi may portion na aluminum. Hindi. Hindi naman nataklao. Asa mo nagawa? Yeah. Kaya nga dyan sa inyo. So, uniya, ano ba na? Just na kay So, Tita Mali. 2 by 2. Tulong ano, tapos sa ay tulong 1 by 1. Abit ko. Ilapin mo to. Ikaw mo sa ating araw. Yan yung pinasa mong tulog. So, yan. Saradungan din para ano. Kasi ito sa kanto tao. So ano, sunod. Ako ito! Goriyo! Kakalawat ka. Gino ako ito! Ano bang upload? Ano ka daw yun? Korea. Jojo, mo din masana. Ano? Wala na. Abi sa tayo ikyo. Paano mo din live ko? Ano na nakakagwa? Computer ako. Computer ako. Ano ako kan? Ah, kanya. Ano ako? Ano ako? Hoy. Ako, kanya pira.
Kuha. Boboy. Palitan mo daw inyo. Mga pisang ba? Ay luma. Ano kasi? Kuya lang ako, kulay kung ano. Manunayit ka! Busok na niyo. Grade pa na. Ako? La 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 ba. Trade. Trade. Trade yun, trade. Ano? Ako na kung ano siya lang. Iba ko pa ng mga lagi ka. Mabait yun ako. Ano ko? Dok. Mabait din eh. Mabait yun ako. Dok. Mabuti kasi yung katawan. Pero pag tinawag ni mama mo, sige. Takupon ba ni Fred? Ha? Takupon ba? Isa! Mel! Mel, pag yung tawag ka ng singko mo. Pero pag tinawag ka ni mama mo singko, tuwaw mo. Okay. Gusto mo gawin siya. Motor, no, nailig ko tulong. Wala ka mo. Uy, ako pa pinakamahulog doon. Happy Rose. Happy ang kasaba ko siya. Kinano ko mong ganyan? 1 by 1, 2 by 2. Sing ka din naglawag. Ano yung inupunta? Ako na, sige. Ano yung inupunta? Trabaho din si Payne. Ay, sumag naman siya dyan. Yun. Anong kibong 2 by ganyan? 2. 2 by 2 yun. Oo. Walang pinasang 2 by 2. Uy! Tapos 1 by 1, dua man. Yung pwede ng ano? Pwede ng click. Isa ko na sa mga kusay, baka lang ko yan. Ako na nasa na, sa'yo kaya ako sa day. Puran rate. Huwag na sa nang quiz kahit baka mo na hindi magpilit ko digdi mo. Hindi. Huli na ulag ako. Balik pa ka sa. Andre. Hindi mo lakad na ito. Punta ka dyan mo yan ko. Tatak ka yan. O, kaya. Dati, tigitan, dalawa. Tatak ka yan yun. Ano ba na? Yung ganyan. Ano sa mo? Ikaw mo. At lahat din ang mga control. Parang gulo. So, kaya ako nag-iral. Kaya. Ano daw mas more ang pwede sa mga pilihan ni? Hindi ka rin. Kung makalo. Kaya minimum 1 million. Kuya, pagkalong ko muna sa rayon. Sa email, mag-travel mail. Ayun lamang dire na, nalayo lamang. Yung sa kandwa. Nalayo lamang dire. May ano kami silver ni Sydney. Ikaw nga, banda ba ka lula pa ang lubog sa isang. Ay, bro, dati ba kayo doon? Ay, yun muna pa, yun.
Pagtapos pa, di. Itik ko ikaw. Gusto rin. Basta ko yung tulsi sa pinakamakusog. Ne? Pado! Tulong to ba ito? Ay, hindi naman mo pizza. Sama ano ka? Ano na ka lang? Kamatilig ko hindi maano. Duwang 1 by 1? Para duwang ano. Alam pa 500. Ano yun? 500 minutes. Ito ka ba? 500 seconds. Wala na yun. Nalagamgot ka nga eh. So, harap sa ako. Hindi ko mag-delay para ano. Ali. Ito pa yung nakabalo ka. Ali. Ang pala sa golo. Kamukha ko. Ay, tingnan mo yung kawag nila sa buhay. May tawag na dyan. Babayan mo po. Pagkakon nga rin ulit. At tatay ko sa kayo. Gawin kami. Okay, nandami sa number 4,000. Ora, good. Ako na kami. Good evening. Ano yung pasitag mo? Ano yung pasitag mo? Yung walang dito, kamukha mo dakta dito. Iyan mo! Baby. Baby. Para mo din ito, may pagawa ko sa'yo mo. Ito pa yun. Hindi ka din. Comment sa inyo. Hindi ka magkakalang. Mag-iwit ka. Baka kayo. Lumalingan. Ano yung isang picture? Lagay mo dito siya babaw. Ano? Dapat ko. Paano pa rin sinipo. And comment ka ba? Sino na tawagin mo? Sabi ka mo. Makuha ka ka ba? Ay, hindi na ba nag-aalat tapos tayo? Parang mo pala mo ka. Ay. Ano mo binay sa ilagay video? Yung ganyan? Ayun. Si ano, tutura yung kapanduhan. Pinakapunta ka ba naman? Ano ang isulod ka? Ini? Iya mo parang busy. So, katanig kasi ka, go! Ilang mo, Mel? Ilang mo, Mel, sa YouTube, Mel? Ilang mo, Alex? Alam, pait-pait. Tubay ka ini? Kailan tubay to? Tulong. Tapos tulong man. Ano ka po? Panagniwang ka po. Yung may mga napanlok mo. Palit na kami. Tapos, mag-record ka. O, siguro, takot-takot na siya ba? Okay, dyan na kayo. Sikat. Tapos yung ganyan.
Ayun ko lang nga. Adik mo na ito. Ay, pero yun o. 700 pesos. 700 siya yung kilo. Ako pa nga, 50k na nga. Paano ako na pakulay? So, pupunta ko. Pakulay na nila mo. Pakulay, tawag. Pag nagtanong si mama, si mama, natama ng pakulay. Oh, kaya may 50,000. Kaya yung, naguli na po ko irat na ito ni Ben. Pambaka na itong cellphone. Kung ako, ano ko lang, kung doon yun. Parang, kwartong, aadik naman ako ngayon. Ibarabas na lang umilo. Parang na. Dahil ko lang namin ang kakarakter kamat pino, hindi ko tapos. Ito ko yung mga niyo. Sirang to ba ito? Ano? Sirang to ba ito? Tulungan. Tulungan. Tulungan ng bala. Tapos 3x3. Iya sa inyo, pangabo, mo. Ari. Jadi pagkarang ko punta. Pag ang pag-ibo kaya, 20 pagpa kang pigidi. Tapos ma-print pa ako. Unduang kupon bandaan. Unduang kupon band, 20 ang saraw. Kung sarong kupon band, 20 ka lang. Nakula pa ng 3x3. Masobra na sarong kupon band. Sigurado, unduang kupon band. Sa ano sa namin ka? Sa Rino may dali. Nasarong picture, 3x3. Kira kayo ni? So yun na siya. Yun na ito. Magkano naman? Pero ano sa isa niya? Ha? Ano sa isa? 2x2 yun. Ano 2x2 mo yun? 1x1. Saro ka? Yung ano vlogger man. Ay yung ano. Saro man yan yung 2x2. Sarong Sige, 2x2. gusto ka diba yun ang nag-upit Dito ba ito ngayon niyo? Ako man si David. Ibang picture? Sige, 3x3 pa yan. Bakit pa? Saro ka picture. 2x2, 3x2. Nagad pa ako dito 3x3. Karang 3x3. Ano? Tapos 2x2. Ano man yun? Ito mo ba Ini yung picture na yun. Lagi ba akong 3x3? 3x3 kaya. Kirang 3x3. Tulo. Iya ba? Yung katawa na ito pa mo. Iya magabo ka pa mo ba gabo? Magabo. Ang sabi yung table. Ino, nalit na iyo. Ini, kaya na po kayo. Sarong kupon ba? Tulo? Tulog 3x3? Magpaulit ito may. Kaya ito ba ito? Tapos ini 2x2 girahay. Ito ba ito? Tapos iba ito na natin. Tagbo. 1 plus 1. Tagbo. Lahat. Ilang plus 1? Doctor, hindi mo siya. Oh, plus 1. Di mo sila mo? Dahil lumalag ko ng mo. Ay, nakaraan. Ano ba sa plus 1? Marapon. Ito na mo, natawag ko mo. Ito mo, ito mo lang ito. Beauty ko dito na yun. No! Ito mo ma.
yun ang hanggang ibig yun ang yung walang dito. Shoot. Tulong 2x2 tapos tulong 3x3. Woo! Ako kanina po nga. Hindi ka lang nakakatukaw. Alam na daw, pinagtag mo, ikanagatot. Ako pa, kaparang ko palabot ko. Hindi, tanong. Oragal ko pa doon. Na daw, ito. Mga iba. Ang bata nga yun. Na daw, dito, ali oh. Sapil ko, parang malabot ko. Diyan oh, parang ko. Taas mo! Ay, gagawin sa nagay. Laban na pala dispenser ko na si Advin. Activate, kumadvate. Advate. Advin na. Advate. Inyag ka lang po. Sumali na ba ito? Tawo ko. Dalaw mo ito, baby. Oo, dalaw. Dalaw, may pag-awo. Ano ba? Yan, dalaw mo. Pinapil mo. Pwede ka na nagpapil. Kabagabo. Kailangan, scroll na din. Scroll ka mo lang din. Scroll mo din. Oo. Jay, asin ka madali. Kinabahan na sa kuya. Ano? Mga lama ako dito. Hindi ba kailangan naman? Gagal! Ang mga pinagkubakal dito. Hindi ko tali si Dika na tali. Okay, Nangyari niyo. Yung mga di, beautiful day. Tulong 2x2. Tulong 3x3. Ini tulong 3x3. Tulong anay 2x2. Yes! Surat pa yan. Ano ito ra? Magical Babe, corn. kung nga kayo. Dan, natakot talaga. Magical. Utok ka nga yung putin mo. Parang nga nga yung pa. Oh, ano, utok ka nga yung basta kamot mo. Lalo ba gusto, ano, lalo ba gusto natin ang sukili-kili mo? Ano, mami, ano, pinapil. Yung mga po, di ka na ako nagparang talaga. Inang, ang sukili-kili mo, dumog. Dumog ko na, wala to ako, wow. O, parang ngayon to, ano, ngayon ko na. Parang ano kay mama mo, apat din ang mukha ko. Choo! Makalating at tinali pa. Tira. Anong Maria? Uy! Kasi Hindi na na kasi mo, hindi pinit na rin ang pigila. Uy, pinong. Sige na go. Ito ko lang eh. Ilinado, baba mo. Yes, ito yun ako. It's days of life. Give in music. Diyan kapatid. Ayan. Dulag
Takot. Ano ka nakula? Parang ko naman na yung yan! Mo naman yun. 1 inch, plus 1.5 inch, plus 1/4 inch. Ating karoon. Ayun yung upload. 1 inch. Upload. Ba't ako lang ko naman? Vertical. Upload. Oh! Upload! Ano to? Pilaan mo to? Ano to? Tinatawag ko na ako. Vertical. Sino pilaan to? Oh, harap. Ang pilaan? Karin, no? Yung ano man ang Abi, be. Last. Plus. Yung makawal. Panduwa, panduwa. Pantalo ko si Gigi. Paano ko? Wala ka may Okay na ako. Ako nga dito. Hindi, hindi ka pa mamasok ka. Upay ka talaga ako. Nagtatawa ka sana? Kaya, sige, ba mo dyan? Hindi na yun siya mag-ano. Ako. Buwan, bigay ka sa number 4. Maglipat ka. Pero nakuha mo kayo ito pag minasal. Ay, man. Ilang ko na sa'yo matayin mo, anak oras ka sana. Ilang oras din. Taksay mo. Juan, sige na Juan, pa sige na Ju. Ay Juan, hindi ba na nasipa ko na yan? Ha? Ano yung pinag, kanipin mo? Ako. Wala ako. Galit ko. Masaliot. Yan ba kayo sige? Bakmaan. Bawal. Uy. Bawal. Para natin ba ako? Sino to si JJ? Ano ako? May tita, si Pei. Ito ko man ngayon. Pita ko. Pita ko kuman. Ayaw pita ka. Pita ka. Ako pa yung Ayun na ngayon. Ha? Yung parang ganun. Napantaran ko ah. Panis. Alam ba? Sana ako, pagod ako. Aman ino ka? Yung remote ang size niya, 1 inch, 1.5 inch, tapos 1.5 inch. Tipon, takot. Tipon, takot. Wala man. Ano yung ito na parehas yun? Ay, different now. Ini. Babasa daw.
Ang inot, 1 inch. 1 inch, tas 1/2 inch. Hindi sa ano. Ayan nga, meron na. Ito ang pinalukso. Yun namin. Babakal na ako. Pero nako mo. Ako pa. 500 na. 500. Ano na mas makusog? Yung buo ko ano? Natrag na. Mga ano. Pwede masala nagtingkan sa sakot ng mga. Hindi mo pati ni Paul. Kung yung Ay, kung gamit ang pinili mo, matalipin ka na ako, matilis ka na. Nakakawat na. Kaya? Tayo, pwede. One inch. Ano, gugunting mo tayo. 1 inch. 1 inch tulong. Tulungan. Lahat may nagparagiling na rin eh. Motor sila. Yan eh, motor na mag-design mo. Palitan ko lang lang. Masabu. Wala ka. Ano yan sa now? Wait. Sigo na si. Pwede mo na si Jay. Yung baso ba? Ako na yan sa... Ang gano'n. Hey! Jay, mo ako, Jay. Nagiginig ka na. 36, Nagiginig ko na. 57. Good evening. Balikan mo si Bisian ko kasi ako. Supis, yaw yan naman sa Pinoy. Kaya nga natin mag-alok kung paano mag-google. Ano yung nanay ko? Ano sunod? Ano sunod sa 1 inch? 1 half. 1/2 inch. Makapalit pa na. Papalimutan mo siya. Ayun. Ibilero ka na butang. Butang, ibilero ka na butang. Ha? Ibilero ka na. Papalit ko siya. Sino ka mo dyan? Ang bako na tayo ni Sage. Ano yung kakao? Bako. Si Jay. Doon ka ka. Ako ang tulong din. Ano? Kapawalit na ako. Ano? Kapawalit na ako. May akong piso. Alright. May akong piso. Kapawalit na ako. Ay, baka nilising. Baka lang ko lang. Bakit ako lang? May piso ka lang. Ano na? Store. Bibili ka na. Nagkikay ka na sa no? Ha? Bibili ka na. No? Bibili ka na ko. Wala bibili ng ganito.
Tapos anong sinasawan na? Anong sinasawan ng pin? Kira ka lang. Ating pang natapos ka ro. So, 1/4 pang na ikaw. Sige, ano ko na gabos na eh? 50? Gabos? 50? Tulong man na 1/4? Sa kuya, ilog, tapos yung alke mo to. Ako sa dito lang sa naso, pang-spin ko nakuha ko pa kay Butong yung pang-ibig yung kulay. Blue. Ulang na ako ang mulo. Boy, i-charge mo na yun yung cellphone.
Porno. Pare. Balik lang. Ganit lang. Puta, ba sino ba yung mahawak na ng mga tao? Pare, likat. Baka, ito ba siya yung, ba't yung talagyan siya yung radio ko? Yung nga ito, Ano na din ka? Alpha. Yan. Baka nito ito sumali. Ano ini? Ano yung mga bulit? Oo! Uy, Miss nasa? Rider! Miss Rider! Milo, Mel! Miss Rider! Uy! Ano Miss pa? Rider! Ayun na. Dahil man na mabalik ka! Dahil man na mabalik! Kasi yung group ng Miss Rider ah. Anong pangalan? Anong pangalan? Yun o. Lady. Aktor si Diamond ayan si Giling John. Ay, kami ko. Ay, ako kasi papano ko ang Girl, Miss Rider! ano ba mo na ko ang Jake, ay, wala, Jake. Ano? Alam mo, Puro ko yung sabi. Yo, nakalungkot ko. Yan, makusubot sila. Go, yung itago. Linuwi-luwi ko na. Don't let it take you to shine, shine. Taruan mo. Jay! Paano yung Gigi Mali? Jay! Buko! Ano rin? Hindi ka talaga nagiling na ano. Kumuloy ka. Jay! Ayun na naman! Paano yung Mali ka na? Hindi aliyon mo. Control at delete. Control at delete. Siksan na rin. Di mo na magturo si Jay. Alam, hindi mapalsok ka. Hindi mapalsok niya. Di ba niya namin dito? Cancel! Cancel! Masyat na marami. Mahal siya nila. Masyat daw ka buhay. Mag-isting ka muna. Intax. Hater rather than din na lang katulad ko. Alam ko naman. Ano, may ikot din eh. Oo. Oo. Saan nagkikuha? Ano sa may internet. Ako yung ako dinalik mo. Magpira ako. May tanong ko na. Ito, nababalik na. At least, umuwan eh. Nababalik lang ako. Nababalik. Ano yun? Ano yung daan mo din sa nanaki ko eh. Wala lago nung Kung hindi ka ngayon maulago ngayon, hindi ka arap na pa. power. Power. Robux na yan. Marumbak. Power na power ko. Power ako. Lan. Ano? Okay na. Sunog boy! Uy, joke lang ang gawin mo. Ano? Uy, yun, nakuha niya, no? Uy, ko mo, ano ko yun eh. Yun, yun eh. Ito nga, ilanap ko nga ni Juan Kaya naglakalo.
Logi. Magagamit ko na sa so, ano ko madaas kung makuradon. Bullshit ini, 600 na nga ni tapos gago. May katapang 500 dapat kay Juan ngayong mga pintura. Gago. Titig, dapat yan isisig. Nakubuhan ito sa study so kinayin mo sa'yo. Kung asoro kayo itong kulit mo nung reklamo, nakukulit sa ito. Aram ko sa S, Med, Aram Med, sa S, Sunshine, Ito na rin ito. Akit na ba? Hindi rin. yung Kaya naman. okay. Kung gusto ka, welcome sa sito ka pangalit. Oh. Ayun naman. Pakasugod mo na pag Patrick, pa 600 dun muna. Really, Wala ko that nito is? transfer ano. Really, that is? Go, tagbo. Dilo ba yung tagbo? Tagbo. Dilo ba si Sili tagbo? Tagbo. Tagbo ilo ba si Sili mo? Really, that tagbo na. Ang kanya yung rayon. Kita yun ang rayon pala, rayon. Dahil ko doon, ano, Kili ka, tawag. Hindi wala ako ni Gio. Jake, tawag ta ang 5. Ako sa tingin at pagbarong mo. Really that head? Really that head? Nagano lang naman, nagparamakot pa. Papulit ka na naman yung hindi mo araw-araw. Napali si Bubay. Really that head? Tama na si Sibi, really that head? Really that head? What is that head? Payo. What is that head? Shape? Shape? What is the head shape? Abla. Oblong. Is that oblong? Yes. It's a pie oblong Bubay. Yes. So, kapitan mo na. Ang dadang pa lang naman to. Uy, yung sarap ko na. Ano? Wala mo na ka? Alis ka na? Wala mo dito na ka? Hindi mo na mautong. Nakumin masibog mo. Wala utang, wala utang. Kaya, pinagtama. Init ka daw ka. Oto niya pa daw kasi nakuwalat siya daw kasi daw kasi mula niya. Oto niya pa. Utok ka talaga. Utok ka talaga. Kamu tuloy dito. Tapos gamitin mo pa yung Really? Oo. Pabalik ka na. Sigo Wala sa na akong mga kwarta. Really, din yung buto? Utok ka talaga dito. Si. Tawag ko. Woo! Woo! Ito puro. Or, di kamot-kamot ang ano, hindi ko ito Sorry, na. baka sa kanya. Woo! Bulok na yung Si. Doon na yung mga Di mura pa Doon na yung si. Doon na yung si. Pagulilo ko din. Sa lakad na. Okay. Palipin ka na mo kasi. Ikaw, marami dito. Uy! Ang basta ko yan, nagiganti ba sa kuya? Ulit ko. May pawalat ka sa direct. Isipin kayo. Bakit ka muna? Alam mo yung mga tao. Marie! Alam mo yung mga tao sa alam ko kasi. Nagatakan ni Pio daw. Magpano siya pang magpano siya kasal. Parang so, sige. Uy, sinadj! Uy, yun! Badge! Oh, may badge! May power! Ano ba? Pumusuro mo, uy! Ipikpik na lang ako pa ng star. Alam? Muna ko
Ano to? Buti yung baba kayo. Guys, kilat na. Pantuwa. Kilat na. Bukat ka, Jay. Oh, pantulo ka to. 13.50. Good evening. Lapa. Internal. Lapa. Mura ko na nga na pero itong violate. Dapa ngayon. Yeah. Demo yung Pinano mo pa kayo para sa kaman? Ang pakiba na. Dali na o. Dala o. Pinano mo. Dala tao mo. Alam ko lang ka ng pasun. Kung nawa na niya. Nakapatabayan ko lang. Hindi yung pandaw. Anong lagdan? Ano? Ano hindi ka pinili ka ano? Dahil ako. Hindi ako nagtaram na ito. Di pa man. Iyo. Una pa nga iyo. No. Let's say one. Ano yan, nakajakit yan, nakakalaw yan, ano sa'yo mo? Nakano mo ba ito? Para limos sahod. Hindi mo napagpitaw. Grabe sa kayo dapat mo. Pagpili ka doon ng YouTube. Ako naman sa'yo magkasisay. Ika na, hindi niyo para daw. Baka nakawala ito. Nakawala ito. Hindi niyo eh. Ang ibaba no, ang ibaba ng bebe card, yun ang pagmakla pa yan. Ginawa ng mura no. May bagong nung kaya.
Ay, nandun sa paglos kami. Ano kami? Like ka magpapadak sa pagyaw ng salwa. Ano ba to? Karon ko. Lagi ko may Nagkusulong. Ano? Ang mabigyan sa lingaw nila. Ano ka to? Ano? Tanggahan daw ako magkagalawa. Solo ka Lutod na mga upon. Sinapulang ka na ni Babalo. Ako si Babalo. Nag-group pa ka makaitang doon. Pilapin ko ka para mo yung si Babalo. Parang ka ni Boto bro. O yung na. Mas kinilakain ko. Hindi ako karang nakakaitaw. Paano? Ano ka man na? Ano ka man? Agasin. Dapa, may Nabulok ko lo. Ang walang pera ba ko? yung sa pakot natin. Pera yun. Ano pirak mo? Malaki mo na pirak mo. Yun na sa yung mulong. Malaki mo na nga. Fighting ko. Form 1, Form 2, Form 3. Born half. Uy, mga medyo mo. Ngayon para hero, tama ka. Purulpot ang hitsit. Kaya sa laos nga na, kung sa karalwagan, bakit hindi sa laog? Puruldo mo sa nakamulag sa rabatan sa laog. Purulpot ang hitsit. Ika para sa siya, masamag sa mga salwas, unahin mo ako sa umas ka din, mautuan, dahil ka na utro. Panganaan mo. Kapag hindi sa lang mautuan, masaway pa. Orag sa los, dahil nakimasaway. Ano daw, doon ang mga sikas po. Doon ang mga Matang natabo. Wala. Alik. Mga imot daw nito. Malas talaga ang ating. Sabi ko. Malapit ka naman talaga. Daw, pero nang si Papa mo ito, isa sa mga tao. Ako eh. Sila tayo. Ano yung yan tayo? Ano lumakasan ng ano ba na? Lahat na sino ko. Yung assurance spirit. Ibang kulit na sino. Ulit ko sino. Oo, may kwento. Sila tayo ano mangyayari. Pero kulang ka. Ano ba? Napilupat din ay. Sa tabang nila ka. Anong malapit? Nakakagad ka kulang ka. Ano ka? Nang walang mga lugar. Ano ka ba? Ito sa slate ka. Ito na ako. Sino mo? Kaya ayaw. Bakit ito daw ito kung pumarayo? Dapat kayo. Ang gano'n galing.
Ano siya? Oras pa niya siya. Kaya magdilag. Wag tayong aruga. Ano yung oras pa niya? Ayaw ko masanama ka ulo. Kapandok ko yan. May register ako sa'yo. Kapandok ko ni Tato. Wala ko higil mo. Kapandok ka. Kapandok. Anak ko. Isigil ko ng kapandok ko lang kayo. Search mo tapos ano mo. Ano yung sasaw? Okay. Ako yan. Dumasabay. YouTube sana. Ano mangyayari ito? Ito ka nababalo. Okay. Hindi pwede kisiling na. Hindi kaya ikiling ang ikiling yan. Kailan na Ay, ginulit nga na. Sali mo nga siya mo. Sali mo nga siya mo na. Ano mo dito yung Lapaw na ito. Hello. Nakihingan na nga. Wala. Ako. Hihingan eh. Yun na si Chich na ako. Yan ako. Yun yan. Banda. Hindi na yung mga si Johnny yung Kung bila pa, ano, kung bakit ka na lalaki mo? Ano kung sige? Mas pa doon low. Sino ko sa tulo to? Ano kung Kapira ka. Ano? Nanahimik na ako hindi. yung albakan kaya Wah, nakulang ang wala nga. Oy, basta ba kami pula pe? Abo! Basta kami harap-harap pula pa. Titiran. Mas di ba? Yan ano. Pambot yan. Yan o. Ako. Hindi ko. Nakalibot. Ay, di yung hindi yung palit po ng dito yung ay, hindi nga. Kuwanta ka nga yung pila. Dad, Gusto ko talaga ako pwede nga. Mga na, tama niya. Ang pangalan ko dumaan. Sige daw, sige daw. Ay, wala ka daw. Ano, matarap ka? Huwag, huwag. Dali ka kahit huwag. Kaya mo na to, ang kapukad mo daw.
Blue. Sunod naman pink. Oh, rude. Hello. Q. Mag-refleksi ka. I see daw si. Ano? Sa na. Madali yung mga ano, Totoo, magkuha ka Ha? ito. 55. Nalayo ka. Iyo, nalayo ka. Hello, may nagkaganon. Kuya na ng susunod mo. Ginaganak ka pa namin. Kami lupa ka na ka. Click. Ano po? Kasi, Diba? pagkakunat kaya. Dito. Gamitin niyo to. Pero pinatong mamilo. Pero milo, tigbakot mamilo ng paano. Yan o. Dahil lang ako pinalibid. Yan na. Ay, agoy. Ay, Tinulog. Hinulog. Patawanan mo, DJ. DJ, patawanan mo. Hindi no. Nakakaisip kayo. Pahindok mo dawa. Yung ano oras na siya? Day 1 ito, Day. Day 2. Kutsa pa mo. Nawa. Okay niyo. Whoosh! Day, gusto ang triple kick. Daw, ginging pa. Sige, ganun na ako pag-pag-pag. Hindi. Ang sige lang kakaan. Sige na parang Okay. Gusto ko pa rin Sabi niyo, sige daw si sana daw si. Hindi siya ko tago. Hindi po tago mabawas Ano ka na ano? Magkano ka kayo, Butero? Learn! Pares kamutan ka nila na bawal na akin. Morag lugaw. Hindi pa sabi niyo yun na duwa? Oo, hindi sana ako. May panduwa? Oo. Yun na, turn. Pabili niyo ka. Basta doon ang sa nasitas, mapindot naman doon. D o C? C. Ako ni C. Hindi kung gawin ang lirik, maganda yung D. Ano ka daw? Sultik ka daw. Rumani ka. Rumani yung kamaray. Ayun na nakamuna. Oh, yun yung laksan. Hindi mo na pagkikon. Ranyan mo ka na. Wala? Ito mo. Ito mo may pula. Wala sa una, wala na kabuha. Wala daw, hindi na, may pula po. Ano, nag-6 kumpilanin mo. Para ko lang ito pa. Aga, maganda ka ako. Kanina na ka na. Puto mo ito.
Videoan! Ano yung ano? Mapapagulong sa hindi. Pero pala makatigi. Bilis na niya, alam mo ah. Bilis na ka daw. Bigay na ka. Walang ganyan yung ano. Ala! Nakakawin na lang ulo fake. Arada-tata-tata. Tinagtagbilupyo. Ay, Tara-tara-tara. Tara-tara-tara. hindi ka. Miss, hindi kang carry ba? Ito ito po, minutes mo na po. Oh! Ano pang gada? Ay, hindi ka. Parang hindi ka. Yan, dito na si Sergio na solo. Doon kita, mate. Mate? Ang pera kami. So, kung pera ka tao, call tao. Paano i-find si Jay? Jesus Christ. Ikaw na, hindi ba ito? Ikaw, magda na tao. Magda na tao. Ang dalo ko, sige, magkakada na. Ano ka mo, Tol? Kayo vlog, ne? Sige daw. Ay, yan o, yan na. Kan mo. Ilo naman si... Kuya na naman. Kuka talaga. Ramon siya, yung way. Yung dami. Baka na rin. Wala na ba? Ngayon ako. Sige, pagkarata. Ikot-rit ka, masama. Kuya no. Yung pinakayin yung way. Ayos ka. Makaiba ka pa sa ko. Yan na si Carlo. O yung pinto si Jay. Si Jay! Nine, si Sergio. Ikaragatan ako. Nine ka mo. Yay! Ala, tayo pa man. Man. Well, ibay na yung Milo. No. Tinawanta ka ba ano? Well, tabangin na yung Milo. Private server. Private server na. Parang mo itong mo. Ako lang SK. Dio, ba? Ako lang dua. SK. SK. I. Salit na I. Salit na I. Kita mo pala na rin. Gano'y pusita ko gano'n. Wala mo na pa. Hindi ka mo mag-turn. Private server. Galing ka sa labas. Galing ko. Mataw, gabi siya taw. Rawat kalaban. Yung aram mo naman natin naman natin. Open man sa 1. What out ako? Ako sa pangani. Paano naman ako din? Paalihan daw kami pag inuno siya. Hindi ko alam ni Jay. Saan? Jay. Ano na ako? Hindi pa tanong mo. Ang natig ni sa 1. Open man sa 1. Ay, Isa? Oo.
Ano mo? Tama mo nito ka. Kahit nakuha mo ba ang kalaban? Ang tubi. Sina? Maganda. Nakakabit kami. Sige, nagsunod ka kung mga ano. Tapos rin kila. Ako mo, ano siya? Ay, ako may form to ini, Jay. Alis na ba, Jay? Jay, alis na na. Alis na na. Magawa. Gamitan na sa kung ano ako. Ini na. Wah, kasi mo kita. Ano na gawin sa niya animation? John, bago ka na mo ko on. Bulok ang ano, mura ka mo. Ano animation mo? Hindi mo ako pa. Meron ba ka? Ako. Gawin yan ako. Gagawin ko na ako. Ano ka nagbabaka? Ibig sabihin ko, meron ko sa ako. Baka lang. Sino ko mag-ito yun? Kasi ko na rin mo. Bila, hindi kasi yung ano. Hindi ko na. Madali mo sana. Hindi para madali na. Ano daw, ako sa mga dito sa Davao, sa Davao ba? Nakalas ini nga ano? Dahil yun nga, bakit sila? Matanda, ay tumatanda ko. Wala may statue. Pero yun ang mga bukagyo. Ano? Pwedeng form to. Ay. Ang ano ko. Nag-iri yan sa shoot. Ano? Hindi ko na dito kayo. Meron yan. 6.4. Sobrang namin. Kulang lang. Pwede video.
Ryan mo. Ay, mami, mission pa rin yun. Computer 2 is still. Ano yan, ay, music? Yan ang Mas ako yun. Dahil na. Tingin daw ko pira na M. Madali ko bagaw. Ay, dyan na po rin with Jay. Yan na, ano? Very blue. Ay, Ano na ninig? Ano ni Sai? Come. Sai, ito ba? Ulo. Ano yung ko? Ari, dili. Ikwaji. Shinday. Pag mo location.
Open man sa kapitapo. Hindi ka ano? Yan, na-share ko mo galing ko talaga po. Galing ko po. See you next time. Babay ko po. Polisi pala kami. Wala pa. Di pala kami ngayon. Kaso pa buong pwedeng ka to. Kaya naman. Yung pa yung madaw ko. Bang ko na. Ako na ako sa kaso pa buong paan. Alam ko sana kung mag-iba. Buti ko sa lahat. Dahil mo ang tirana. Dahil mo pag-irong na ibig. Hindi juga o. Be, wala naman be. Be. Ano? Tigtatabangan mo si Didi mag-quiz. Kasi na kami. Or Mel. Kasi nga niya ako maling. Tabangan mo man na kami. Yan, Mel. Hindi ka laban mo. Kung pinapatagpig na ako, tabangan na kanya. Doon ako nakapispal mo. Ito ka matukaw. Ang moragal lang sa akin. Lamas, tinggo na ako. Hindi ka rin siya. Wala mo. Kasalukin. Alas, makukalas na pero hindi yan ito. Alas, makusubong ka na din. Nakasubunay. Nakabigwa no. Siyempre, dapat ulit yung mga ito na. Wala kang pakasa
Ayan. Ganda si Papa. Ito, kung matibak mo ako. Pag matibak mo ako, tawatakan ko. Ako. Ano na, bakit na magkapilutali na? Mas ibang ko ang kape. Takot ka, mansala. Na, ikaw pa. Takot ka. Takot ka, dahil na takot. Takot. Hanap kang visual. Tignan mo, ang para pang akin. Pansin mo, pansin. Ako, kada mo ano. Ay, yung ano, pa-triangle. Oh, Ano, takot ka, nani? Nakatakan na ba ito? Yan ang ipakita live na ano. Pag kinakumin. Ako tiniyan. Ako tinispasa na, ikaw na yung nanani. Kapila ka. Kabila kong kapila natin. 25 na. 25. Swati. Ano na, takot ka. Sige, kalusa ko yung ani. Agad si Kuko na siya. Lady, buwag mo lagi. Bibiloy tintulo. Ako ulit titipag. Nakamagis na ako. Lulula ko na. Bibiloy tintulo. Alam ka namin. Saan ako? Sige. Parehas man sana. Yan mo na ako. Sulo ka ba dyan? Ano pa muna ko? Nakapira kay Kon magising. Wala guide? Oo. Hindi guide. Sisa na rin. Wala ka po na eh? O, yung sobrang ako, Pangay. Buong alit na si JJ. Pati siya nag-deliver. Oo. Oo, wala ka Ano rin. mo ano? Ano na? Wala ka mahit na problema kung parabas. Hindi ko po. Kaso bago mo kayo ni 200. Siyempre. Ano yun? Yan na mo kari. Oh, yan na. Wala ang ano ko din. Ako kasi ako naglalay, mano. Bandang naubos ka. Butang gatos ano, makot ng dawa ko doon. Ay, ganyan ang expert. Kaya na, Adrian. Ano pa sa nawan? Talo yun. Kasi di mo dali yun. Nabilano na siya. Kuya, si CJ, si CJ. 68. Hindi na ba si JJ pati mali kalat? Opo. Ito yung gano'n ka. Mel, okay lang nga, Mel. Tubig na nag-computer ako. Computer ako. Kaya na ba? Okay, gurus ka, Mel. Let's na muna. Hindi may Hindi ako nag-computer. So, ano yung nagulit ko sa
pili ka sa luwang kapag. Nato ka na. Maaari ka din. Ano yung sa Gil Solomon. Oh, yun. Gil to kay Chiching. ako yan. Ay, isting nito. Yan mga Mataglag lang ang musin ko. Muspan. Pili. ang BNP. Yeah, baby. Ba't nangyari? 200K. Nadara. Nagtatagdag na magawa. Para wala may isikan ni Yung may karet. Diba to ya? Kumaya sa amin dito. Ito lang sa kababa. Kay ano, kay Bukog. Ay, kay ano to? Oo, si Bukog Toy. Ano ka? Utang ko sa pang blacklist na. Ay, Ano ko sa to? May ganda na equip na bungol na nakano. Isa to rin. Uyan na sa rong rin. So, abo nga sa kuto, Andre. Mahilingan mo na mga Ay, iba nga. Yung mata- Meron ka ba daw sa Dragon? Dragon? Yung Oo, ne. may kubrang ka na. Yung kay ano ito? Yan o, kubrang ngayon na pa namin o. Ikaw pa sa 150 yun. Ang damage. Ano yan ito, Ben? Kung may ako, kapag yung 150, ang lumilo. So, Ano yung anak may nakakuha na kayo niya? yeah, sa mga 150 ba ng damage? Sa ko yan, damage ko ba? May 150 ako nakuha damage. Sila ano sa mga 150 damage sila. Yeah, muna i-fight pink, ito pink. 19 na ba yun? Right kami. Makawat ang papiso na eh. Pag naka... Oh, tsaka 1,000. Ikaw nagsuto ko. Ano yung... Nakasukuan na siya. Sa kuya, katuro sa ano? Sa Irarobi. Ang pinaka-Irarobi station, doon sa mga nagkakuro ako. May alam ako si pagpada kong kay RYO. Adimin, ma-irate, isa lang. Bakul, kumakawala ka kay RYO na rin. RYO. Nakatuan, di pastulos lang niya. Kumakawala yan, magadak ko. Hindi yung mayaman niya, hindi yung... Nagawa, hindi yung duman pa sa na... Lalaki. Yan, lalaki ako. Ano? Mayaman na. Pero, sipo daw. Nalaya sa arang linda. No. Lamon! Ang inakita na rumah.
din yung yan, bagang sa tulan. Para muda siya, no? At babakayin kami ni Pulaw. Sibuyin natin para dala na si may lumagawa siyang. Awi niya, Togs! Ano may kakarwag, Togs? Nga mo, Togs, mag-iitan kita sa Los, Togs. Utang nga, sinaksak na nga, hindi pa nga. Kusensya na mo, kusensya! Sa kulay pink na may lulipok sa tahaw. 150 ang puso. Bulok. Lata. Abot mo na ako, hindi mo. Dahil, Naman. ano natin ka, what you mean? Hindi ka pa nga i-get kayo niyo, R. Para mabukol. Ano yung? No. Realless. Ano yung si Chow? Light Joe? Ibang mo niyo, ay light Joe Pin? Ha? Mabakal ka kanil. Ano yung mabakal ka kanil yung mabakal? 150 ang kusog. Lapay ni Sage. Ano yung magkikita niyo? Bulok, ah. Wala ko ng talabon. Ang karne yung ano. Dami ko pagpalitan ako, bro. Kubro gila ko ta? Dapat pateka pa na. Hindi. Bakit pa na lalas? Gold ko. Yun na. Ako, masarap ka sa kuya ko rin. Okay, ito sa pula. Tumawag ito, Bing. Ay. Kaya kasi pag-ibigay ko yan oras kayo sa kuya. Diba? Maurag. Magsira ano, 100. Tapos ang tol, may araw mo ito. Pagpunta ko kaya may boy ko. Ay, bakit Ang sa'yo? kumon. Sundari. Ako sinakaino sa tigpararabot ko. Dito makabulat ko. Nakalaga ko dumang. Dahil kung may nabasa ako, AFP wall. Tapos talo na ako sinakain. Ayun, nagkano yung nag-ida tapos nagkakaon. So, nagkakaon. Oo. Kaya nini. Uy! Wala kayo ni Jay. Si Jay. Apat na si Jay. Apat na toldo. Karing ka. Napakikipur ka sana. Napa? Sige. Oh, ano nagpo? Nagpo. Ano nakabukding? Ito, susulit ko. At yung ito. Wala pa yung karawan. Sinusugar dyan ito na. Luki kay Buto. Ang check ang pang-palit talaga. Di mo na. Gusto abang-abang. Di mo na sa itong mag- Na. Shoot ito. Napadurot ko. Ano, mata tiyan da? Na. Sinus ko. Ano na? Itag na. Nga ito.
Ano yun ito? Ray. Wala po, oh. Sugar pa, sage. Drum. Ano yan? Rio made. 250 ang puso. Hindi naman. Ayaw niya yan. Bubo na wala so ano wala. Gabi kayo. Ay, mawang argon. Napalitan. Kubra. Buot na kayo. Napalitan niya kang gray. Puta nga yun. May Malasong ka na darjenas na. Bali nga ako nagkakaroon ka. Demo. Wala ko ang alamat ko kasi pa naman. Mas ka nang hibon mo. Oh, word. Mold! Word. Mold! Lord, bata kayo. Mold naman Wow, ako. alam ko mo. Tagsuryo ko. Ikaw, balik mo ang sa TV nagkakawa to. Ay, Yes. Mold na. balik mo ang kupali. Patawag akong singpinta. Sumiyanin daw. Kamukada. Pakulinig ka na. Tapos daw babae. Tapos naglulo sa ano. Oh, nangyari mo to! Babo, hindi ko ito to! Oh shit! Sar kay Jinimilo. Sar kay Jinimil. Ar kay Jinimil. Ar kay Kasi Jinimil. yung murag naman. Oh shit! Oh shit! Murag pa yun, murag pa Oh yun. shit! Lahat babae yung pin mo na. Di, mas kinaip eh. Reveal. Kuya, mawawaray na eh. Baka maging kapon? May cut eh. Diamond. Pinas ko na naman sa laro. Duwa? Sinabay ko sa duwa? 300 na. Talaga. Bakit na kami nag-email? Level 50 sana ito. Pero so ano ba? Pinakain na kagay. Sira ma. Yung kapangyarihan ka ito. So, nagiging drago kasi nakikita ko lang kasi may nagkakaroon. Ako nakamuha. Now, wata. Yung sikating o. Yan Ay, nila. basta. Nakate. Karaman siya na boy. Sit na. Gusto nakala. Tago na kain eh. Gati. Nabuta. Ako nakaligay yung nubo. Teka ka naglawin yan. Yun, bakit ako? Wala. Yun to na. Wala to, kamutan mo ko namin. Diba maniya ka? Pag-tigil mo iwan. Nagalagas ka nga yun. Ano? So, 60 na ba? 61? Oh, 50 siya na. Ganda ng Hindi pagka. Pero pirang bawas sa iyo. Imagine na. Paano mawas? Hindi ka pa manabawas. Dumalag ka nga yung kasakos na pag ikaw. Nagbawas, tigil na eh. Sige na, yun. Puto 30 ka na, age mo 30 no. Jeez. Age. Di ka man na Oh, age na yun. Ay, gariba, man. Pero garo pa rin sa kitsura. Aray, iba mo no. May salingan pa nga niyo. Iyan. Yun, rarapat ang ating mga. Kay Jimmy. Nari. IC. Ang sika yan. Arketo. May right-click siguro dito. Oo, magsika. Si Puti, hindi pa nga ni. Yan ang bate. Balik ko ito na kay Trend rate. Yung trend rate. Puta nga, 400 na kuta nag-vlog. Madali na 15 minutes na sana. Baka rin yung minutes na ako ang may kasi
Pag ginawa ko, piniriyan. Okay. Sige, luto mo. Magsika. Sika. Sika. Sige, wala ka na. Sobrang kunti naman. Ano ang tanto? Country, oh. Nakita mo talaga siya, Tar. Kunti naman eh. Necklace. Magsika mo na. Inuto mo. Ararata. Huli ka. Kasi ano nga mo. Ay, oras kayo. Para marabas eh. Idali. Dali ko ang libe. Ay, tira ka na. Ano ang yung pinatol? Magsikiran? Wala, share yan. Di ka, di ka ginawa ko. Di ka wala nag-account. Sige, ito ako yan. Sige ko. Paano ba ako ng MB? Ay, ligang MB yun yung... MB. Unig MB yung palit pa ako yun. Yan mo. Napapansin kaya. Mana tau? Mana nais? Off na dyan. Ang lago no. May pinag daw. Hindi yung gigni. Ano na? Ano daw? Ako, trade. Trade. Kapag yung Revengers na ano, Ano? Mga talagang ton. nagpagsak sa Ano ano. daw? Ako doon. Tagdagin ng piso. Ako, Ano din? Sa grab, sabi ko. open na. Kawatan ko. $4.75. Good evening. Open na. Ayan. Ang sinasyaw mo na. Saka sa Ano kawatan ko doon? Not or Nagdaan sa niyo. Magpalit siya. Sige na po. Hindi mo dyan ako. Kapanwan. Ha? Kapanwan. O, pino ko sa lalas? Ay, maganda niya. Panagpan. Lalas! O, pino ko na pag pinagaw? Pati mo ah? Parang yun ako. Ha? Iyo! Yan na, matelipot ko dyan. Ikaw. Wala pang ano, oras namin ha. Ingat tayo niyo. Apira ka mas sila, Jay. Yes. Diyan ako. Yeah.
may ganun na stage. Okay. Pagpapalik hindi. Hello. Kapan ako? Ano? Diba? Mas low. Ay, kada na ako kasi. John, mag-iwan kita yan din, John. Madul, gini. Saan daw? Ilapin mo. Albo basta ko yung pero parang wala na 20. Gawat ako na muna. Ano nang ibig mo? O yan na lang ibig mo. Pero ako sa message. Hayaan! Tirada. 340. Ano yung napawin niya? Jay? Ano ito? Snake man. Yung ay moragod. In the thunder. Lightning in the thunder. In the thunder. Ang kasay mo. Lupi. Ang kinatipay mo na magbibiwa. Or lupi. Or what? Mura kumbaga. Ikan saro. Oh. Ay, ang ano, so tiga-ganan si ano kasubak Oo, mo. itigiganan ka. Hindi mo na naman magpalitan. Thunder. Kata thunder. Ikaw saro niya. Thunder. Kata thunder. Thunder. Anong pangalan ng sandero? Number. Speak you. Not a follower. Six. Ako ko lang mag-inom tayo susi ko. Before the thunder. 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 Ano man tayo ng demon? Bang CJ. Nakakasina ako. Na ano. Ano
Ate, kabayo man! Isi cowboy! Si Ghost Rider bagaan. Kaso sa iya kabayo, kay Ghost Rider motor. Mag-YouTube ka bang nag-alok ka nag-alok? Adi, Jay! Ano sa kuya? Kaya, ayan ba? Yan o. Kunin ako na nagiging aling. Aling, yo! Bako nga. Eh baka man ito. Sukula. Sukula. Puta yung bus bagay ito. Build screen kay ano. Yan o. Ano search ko? Badis ka, basta nagiging. Ako mocho. Yung ano. Nasa Z. More feeding. Ano pa daw? Ano nga kita yung feeling? Ay. Yes. Bakit ba? So, Diyan pa nalaligo pa dito. Alam kay Kuya. Ito yung the Mountain Dew, yung Moragon. Ano yan? Tigilin mo. Yung mga morag, ano mga, mga edit. Ano, morag, yan na. Ano si Gara, yan mo yun si Sasuke. Records. Andiyan na sila. Baka nakatitig sa iyo ang mga mata. Bawat kilos mo pag-uusapan ka nila. Baka may masabi na nakititig mo sila mga dakilan chismosa. Naturo ng bongga. Mga kusero at mga kusera. Sa buhay ng ibang hilig mamungga. Hindi ka sarili mo sa mata. Ay, patuloy mo yan. Kahit na wala ka pa siya sa istaya, konsiraan sila na kukubos na lang ito. Ikaw mo na kung ano-ano sa kumarin mo kakiyaan sa barko. Patuloy mo lang. No, nagtawa ni Alfredo. Ano? Andiyan na sila. Nakakatitig sa iyo ang mga mata. Kilos mo pag-uusapan ka nila. Baka may masabi lang kahit hindi mo sila lamang agad-iltis mo ka. Patuloy mo lang yan. Anong Mga pwede ka? mata. Ang buhay ng iba. Isang na. Pero di ka nakita sarili mo sa mata. Ay, sige. Magsasama ka naman. Walang kamay mong dahil nakakata. Wow! Ang hangboy ng ibang tao ay pakikialaman. Sir? Tawag mo lang kanta ko. Tawag ko ako. Tawag mo ang kanta ko. Mga dati na butos.
nakakalibo. Tama naman ako. Ang ginagawa si TJ, naublog daw siya. Tugong ko manali ay mga Yaw. Parang mahit. Hindi nga tayo kumpirana. Uy, tanga ba? Hindi ko lang ikaw sa'yo mo. Yung mag-iimpil mo. Ha? Tanda ko sa'yo mo. Iyan tapo tanga ni Bill. Kasi pa, hindi ka lang mag-iimpil. Tanda ko sa'yo. Madali kain daw. Ang tanong ginadject. Ingat-ingat ka. Ganyan na ito. Pag-abuhin ka na kayo. Natungo ka. Lagi mo. Kayo naman ito. Ay, sorry na po. Dali ko ka po. Hindi pa nga eh. Pagpasok ng tunog, tingnan ko yung nilabasan. Good shit. Hindi ko na yung sa naman. Nakikita mo si Ali. Hindi ako pasaway kaya huwag mo awayin. Subukan yung tanong eh. Papa ni CJ, oh. Pangayan ko yan yung pwede ba ako sa Euromecca? Sabi ng kaibigan ko na Asta. Tapos na maiyon na ako. Sabi Daw, si motor mo. Yeah. Nagaba yun yun. Bago magturo, lilitin niya na daliri. Sakto. Sakita mo lang, wala namang Sakto. ay, naman ba siya yung ginawa ng ganun sa ano? Kaya naman nandito, napasama pa ako sa mga talenta ng tao. Pero wag ka na masyado. Inaanin ko pa ako. Sabi yan, fruit juice, ako sa baso. Ano ba na sa akin? Kakembot na rito. Sa panahon ngayon, pumunta ka na nakapis. Pasok mo ng ligo. Dahil ka ba sa ligo? Dami ko Sinulat na ang labas na bago. Sobrang payak, hinahabol ako ng kaso. Ingat sa pagkabot ko kasi ako ni Paso. Kaso, nalakas akong ginaganahan. Talento ko ngayon ang pinapinagkita. Wais na kasi kapag gusto ang pinairan. Dapat ko lang siya sa pinagkakadaanan. Dami nang makitid. Nabiyan ng guys, pagkatay ka na bit, all wait lang, ako pa. May pagkukulong na naman, bago ka pakinggan, net na wata ko, ayos ako nagkakitan. Arayo ka na ngayon ka. Kapag ko, itang pagkakyaw mga birthday, hindi makikita ang waist. Nabibigyan na kapag yung face eh. Naka-face mask on the space eh. Bawal magpakasi kasi meron pa ng face lumilikat pa rin si Aladdin. Nakaupo sila, inaasa sila, inaanin. Tapos sila kapag meron bigla bumabay, hindi makalabas kasi gulong po rin sa quarantine. Nasa nagpapag pag-isip ko na, pag-agising ko yung crush ko na kula. Edit ako, wait lang. Edit ako nilagay, pinato ko lang sa samahan. Tapos kung sinabi mo lang sa ilalim,
daghang bilog, gabuang, ikalaro kami habang natutulog ka lang. Open ka man. Okay. Out na one. Kaya, kaya wag mo sa akin tulog. Ikaw kasi man. Ipatay na lubid. Agin ako. Open man. Ah. $10.50. Kaya ako ba, kita ako. May maharap na dikyaran ko. Hindi na ito pera na siya. Suto ko na nag-rami. Kasi pinag-restart na ako yun. Ikaw dyan sa movie ko ito. Ano yun? Wala ko, nag-success ka ba? Mga tuloy na lang talaga. Mga puti na lang. Hindi ka ba't di ka pa naggusto? Titig na lang ang mga wala mo. Parin daw na mabalik ang rush na yun. Saan na ba ako makagising ko lang? Kung ako ay gising ko yung bisa dahil pinatugang sa ilalim. Sinang ng ilong na pa, naglalaro ang nakasap ng tulad. Inaasap sila kinakanin ako sila. Men, pas, nagkakulot to, wala kalong dahil sa account. Ito to, wala ko na, nara makusulot. Niya mo account, ang kalong mo si Pita, Jericho ko Cabrera, hindi ko magdami na pagkasulot. Wala ka, tapos pag-ready na. Ayun, nalikaw sa pagkasulot. Wala, hindi ka man, kaya, nag-i-vlog na naman yun, May. Nadami na ako sa kuya. Isa yung mga pabakal ka. So, ano, diri ko ka play. Ha? Diri ko ka play. Isa yung mga klase ko, siguro lang to. Kasi ikaw kung malit ko na to. So, ito yun sa mga. Computer 2 is So, still. ano ko yung malit ko? 400. Wala si pabakal B. Patok ni Mark, really your face. Yun, yung Mark.
Papasok lang yung mga pera ko. Dali na wag kami puro ano? 300. Ilan na naman ba? 387. $4.50. Good evening. Nakaga na ako. Sinilas ko pa. Gamitan pa rin ito. Kapalit. Arong lakas tayo. Yan yata, yan yata, 1 year. Ano? Ang ginawa ko ano? Ayaw mo ito talaga. Tawag pa, no? Ano tatawag? Alam mo na, may pasage mo. Ano nga yung pangalan niya? Ayan! Doktor ako mga tatlo kong mga brand, mga pag-DJ, mga pag-aaral. Miss Scarlett. Orang baga, yun ano, Miss Flawless, kung ako'y tawagin, mga bakla na hihil sa akin. Uy, ako daw ko. Ito nga. Ang magpabakya. Nagluto sa inyo. Wala. Computer 2 is still. Hindi ko na may pasok ko kung nothing ako. Hindi ka pa pa-good. Hindi na nagluto kayo ng Google. Bukas po pa, ikaw ulit magluto ah. Ha? Bukas.
Let's go, ako'y tawagin. Yeah. Hindi ko pa kaya magkano. Ang mga bigyan ng tissue bang pala. Pasok ng kanong Ayun nga, bakit naman yung may Pinakikay ko rin yung sa ano ko, sakit mo yung ano nga po. Anita. yung ba din? Oo, nagkakaroon yung Wala. Tunay na miss. Tunay na miss Lunes sa Lunes. Nangitchet yan, hindi mabilis yung robo. Ang inang double deal yan. Ang lakas mo talaga. Ang password 14312 09. Walang plano. Pahinga ako mo ko yung katit. Yung katit, pahinga ako. Tay, wala ka na. Magayo na na. Balik ko mo ba yung sir, no? Lagyan ko sana yung tutok mo. May pansit pa na yun, no? Okay. Bigyan mo ako, ilagay mo sa mangkok. Okay. Pwede ba na naman nagluto? Naku, kung sumaka ni Moruto. Di yun na baga mo. Hindi. Di yun na baga mo. Uy, may purple! Rambo na di. Mura, bulok eh. Look, dahil na-call niya. Ano kung ba niya na aga sa hindi? Ano na? No, hindi na. Tapos ko na yung Magyan ka pa? Oh, yun na sa musik. Routine. Ano kay ma? Routine. Di naman. Ako naman. Ikita naman. Yan. Teka na ito. Ito mga vlogs. Ako sa vlog. Yan. Paano yan? Isa lang ba din ako? Nada mo ito, Jot.
Kung hindi nire-report, sino pa yung payo. Orang yung paparayo ng palig na ini. Pagbilog ka na to. Hindi ka to sa Puro sino pa yung tinayin yung minsit parang siya ng pangilibin na Bilog ka na dahil hindi mo ano siguro. Hindi nga nung madali mag-ibig. Ba't iyo? Ngayon, kasi talaga lang ka na ano siya lang. Hindi yung madali yun. Yung yakap. Ay, ganda. Ano ba lang pakagini? Rain, hindi ko pa. Kasi make it shake it, make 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 it. Woo! Bukan tuh kayak gitu, kayak gitu. Make it, make it, make it, make it, make it, make it, make it. Dami, dami kong kaibigan, dami, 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 dami. Nakaganda nila yung palig na ini. Kukulang ko pa. Of course! Hindi nga ang buhay ko, Trace. Pwede ang balo. Hindi mo mga bala.
Bawal garamitan ng ano, kaya, kasi gagamit mo, alagay mo lang. Sige, alagay ko. Alagay mo. Great. Lapit mo nga yun ba? Kailangan. May dilash. Yung dispares, inaigan ko ng pangkalan. Wala silang maulit. Inakain na sila. Hindi ka pa kain ng karong mo? Hindi siya nagduma. Diyan daw. Ano nga ni sila? Ngayon na. Ano ko ba? Kung nakalulog-tulos ako, malakasan na talaga ako mag-ata. Uy, may regalo. Ang pepe kay ni Lima. Penny. Hindi naman na pumakalong kayo ito. Kasi wala akong siya. Kurang yung pasubli ko yun. Bantay ka na naman mo. Kurang ko yun yung pasubli. Ako, hindi naman natin ang tigagamit. Salit na ito sa holiday. Nakadapat siya kapag siya yung misnegal pa ka duman. Yung chita, kapsat na. Tapos may mga kapuman. Baka lang na-return no? 20. Minimum, ay ano? Wala na. Minimum ano, baby. Wow, kasi man hindi na nare-return na. Pero may kunakawatan. O ano ka, email. Ay, parang ito.
Sa ini. Satu. 21. Ikaw ba ako din? Patra kung ano, ikoy.
Uno ko kayo okay. Basta, nag-computer naman mga ako. Open na to.